Yes. Hintay-hintay lang po. Let's go. Kumusta po ang araw-araw natin? Stallheart, hi po. Hi. Unang-una, si Miss Stallheart. Mute ko lang. Maghihintay lang tayo ng Stallheart. Kasama. Mga lilipat pa kasi galing din ako sa sa isang LS. May sinuportahan po akong katropa ko. Yan, nandyan na. Mega shoutout sa'yo, Miss Anjay Dangwasi. Tamsakdan host, sabi niya. Salamat ng marami. Stoneheart, good evening host. Oo, pang good evening na dito. Mga 16:10 na ng hapon, 18:10. Chona de Vera, dito na ako kabsat. Yes, mega shoutout sa'yo, Miss Chona de Vera. Dito ka na mangisda. Yun. Hi sis Anjay, sabi ni Ma'am Chona. Anjay Dangwasi, Stoneheart, hello. El Bryson TV, hello idol, yan. Jajaketan na kita mamaya. Mga wala pang jacket dito. Tamsakdan host, sabi niya, salamat. Tamsakdan kabsat, sabi din ni Miss Chona. Anjay Dangwasi, Chona de Vera kabsat. Ilocana, agbyag ti Ilocanja. Baka gusto nyong umakyat guys, akyat na kayo. Para magkwentuhan tayo dito. I-ano ko na dito, ibababa ko na yung hagdanan. Mamaya na tayo pag marami-rami na tayo, baka magpapaikot din tayo. Ibababa ko na yung hagdanan dito guys, para kung sinong gustong dyan, umakyat para samahan si host. Anjay, Chona de Vera Kabsat. Okay, nabasa ko na yan. Dan na Kabsat host. Yan, salamat. Mga Ilocana. Stoneheart. Nasaan ka Stoneheart? Saan ka naka-base? Yan, nandyan na si Lodi. Tamsakdan Lodi, sabi niya. Mega shout out kay Lodi J. Tolitz. Mamaya yan, magre-refresh lang ng konti. Aakyat na yan. Mamimit nyo na guys, yung napakagaling na co-host ko. Tandem yan. Stoneheart host dito po. Saan po? Sa Saan ka po? Sa UAE, sa Amerika, nakalimutan ko na. Ang dami ko na kasi nadidikitan. Busy pa. Maliit pa kasi bahay ko. Pero nag-i-start na po akong LS para masanay. Oman po. Ayun. Oman. Yes, Kabsat. Taga saan ka sa atin, Kabsat? Bago ka dito. Mamaya ko na kayo jajakitan mga kapatid, mga kakabsat. Stoneheart, shout out, sabi ni Sir J. Yan, mga kadikit lang siguro sa akin to. Gemini D, hi, sabi niya. Kakamit ko lang to kay Oman daw, Lodi, oo. Sabi nga niya, Lodi, Oman din daw. Magkalapit lang kayo, magkapit bahay kayo, Lodi. $7 million in the house. Salamat sa pagtamsak, for tamsak. Gemini D, shout out, sabi ni Lodi J. Tolitz. Hello po sa lahat, sabi ni Miss Stoneheart. Yun. 7 million in the house. Guys. Baka naman, makatamsak kayo dyan. Kalbong Vlogger. Yun, bago to. Hello host. Hello. Kalbong Vlogger. Si ano to? Yan, 1 hour 45 minutes travel by air to Oman. Ayan, malapit lang host. Co-host Lodi J. Tolitz. Malapit lang. Parang lawag, lawag bigan.
Shout out sa lahat, sabi ni Miss Chona De Vera. Yan, dito natin pag-graduatein si, mga Lodi, mga Lakay, Kabsat, si Chona. Mga 12 na lang kulang ni Ma'am Chona eh. Kalbong Vlogger, shout out, sabi ni Kalbong Vlogger. Yes, mega shout out sa'yo, Kalbong Vlogger. Tulungan po tayo dito. Tatapos lang po yung isang LS. Mamaya pagkatapos ko, may mag-LS din ulit. Walang tulugan to guys. Sagad-sagad na kung may time. Pag may time, sagad-sagadin na. Kalbong Vlogger, thumbs up dan. Yes, salamat sa inyo. Ba't 4 pa lang to sa akin nag-appear? 4 pa lang. 7 million in the house. Di pa nag-update. Shout out, idol. Yan, nandyan na din si Bijoker Videos. Shout out, mega shout out sa'yo. Kamsat. Bijoker Videos. Agdiag ti Ilocano. Stoneheart host, dinner po muna ako ha. Okay? Sige lang, Stoneheart, enjoy your meal. Kain mo na din po si host at gutom na din. Pwede madikit. Okay, sige, Kalbong Vlogger. Magmano-mano ka lang po dyan at hindi natin alam, baka madaming papasok dito. Isusulat po para kung pwede rotation. Para sa pagbababa po kasi ng link ay medyo may na-notify na hindi daw maganda yon. Para na lang natin. Rotation natin kung kaya. Nalpas ko tinuldoken host, sabi ni Bijoker Videos. So, thumbs up na din daw. Sabi niya, salamat. Mighty Liling, yan, welcome. Mega shout out. Agad to'y ni Mighty Lakay. Imbag nga rabim, Mighty Liling. Saan ka nakabase ngayon? Kalbong Vlogger. Palista, okay, lilista na. Mamaya pa, aakyat na si Lodi. Maglilista si Lodi. Para ako magbasa. Cute Dimple Me. Shout out Lodi. Yan. Nandyan din si Miss Dimple. Mega shout out sa'yo Miss Dimple. Pang ko to Miss Dimple. Pang 4 na LS. Di ka nag-LS ngayon. Chona De Vera. Nalpas. Yes. Nalpasin. Tamsakin. Ngayon. 6 million tamsak. Mighty Liling. Tamsak dan. Yes. Ilan na. Hindi ko na nabilang. Cute Dimple. Mega shout out. Bijoker Videos. Oh. Shout out daw. Bijoker Videos. Sabi ni Cute Dimple Me. Chona De Vera, Mighty, Ilocano Kamet Gayam. Oh, Mighty Liling. Oh, Ilocano yun, Mighty Liling. Na-meet ko to kay Lodi J. Tolitz, si Mighty Liling. Dito'y Igid. Dito'y Igid Pinas, sabi ni Mighty Liling. Mega shout out din kay Ma'am Belinda Adnileb. Hi, hello po. Musta po araw nyo, ma'am? Tapos na po trabaho. Bukas dito sa Italy, walang trabaho, walang pasok. Cute Dimple Me, nag-LS ako kanina host, maya ulit, okay. Di ako nakapunta, Miss Dimple, kasi may sinuportahan akong Lodi, mga katropa ko dito sa Ma'am Belinda, yan, nagbaba na ng link guys. Sige na, puntahan nyo na yan, si Ma'am Belinda. Ma'am Belinda, yan, John Ray Ebkay, mega shoutout host, mega shoutout sa'yo, Sir Jobry Ebkay. Magja-jacket na ako guys. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko dito. Trere channel host, ano na yun? Tok-tok. Oh. Pasok ka na, Lodi. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko dito. Kung papaikotin natin o isa-isahin na. Magkakagulo na dito. Akyat ka, Sir Jobry. Jobry Ebkay po. Nag-LS din po si Sir Jobry Ebkay. Pang-4 ko pa lang po ang LS to, Sir Jobry. Ma'am Belinda, katatapos lang work. Chona De Vera, saan sa Pinas ka, Mighty? Sabi niya. J. Tolitz, andyan na ako. Saan? Di ko na naman nakita. Yan. Andyan na pala. Dan Tamsak, salamat, Sir Jobry Ebkay. Dito na tulog sa Manaw na Malayan. Aray ko. Yan. Dito na si Lodi. Lodi, magja-jacket ako dito. Ano gagawin natin?
Lista tayo, Sir lista host, para ano. di ko pwede umakyat. Ako Sir na lang ang host, magbababa, Lodi. pasok. Sir host. Okay, si Lodi na Ilan lang na ba? magbababa. Ilan na ba Ay, tayo? 9,000 in ako the house? magsulat. Okay, ako Oo. magsulat. Sabi ni Sir Edkay, Sir host, di ko pwede umakyat. Sir host, maaga kasi pasok. Sir host, okay, Sir Edkay. Pang-apat ko na tong LS, Sir Edkay, kahit hindi pa ako, sinisimulan na para madami din akong ma-meet na, iba't ibang, kababayan natin. Yan, kumakain na si Lodi. Cute Dimple Me, okay lang yon host. Visit ka lang if may time ka na sa akin. Oo naman, hindi ko kayo makakalimutan, Cute Dimple. Yan, may bago. Maria Rojas, Mighty Here, Tamsak Dan. Yun. Thank you sa lahat po. Kumakain lang po si co-host at puntahan din natin yan si co-host. Nagutom. Isusulat ko na. Pwedeng na lang to guys. Say yes kung press 1. Kung okay sa'yo, rotation, press 1. Press 1 po, press 1. Para isulat natin, mag-rotate tayo. Si co-host Jay Tulis ang magbibigay ng ng jacket. Magbibigay ng ng link, maghahanap ng Ikaw magbibigay ako maglalapag. Wala nang muna magja-jacket, Lodi. Hello po everyone. Yan, nandiyan na si Raid Channel. Bakit kaya Raid Channel? Nabuntot yung Press 1 na, press 1. Oo, press 1 Lodi, po. Press 1 tayo, press 1 Lodi. Okay, press 1 po, press 1. Kung gusto niyo rotation, yung naunang nag-message dito, yun yung mauna. Kung hindi nag-press 1, wala na dito. Pag nag-press 1 sa susunod, yun yung list niya. Press 1 po, press 1. Press 1 po, asa na sila? Press 1, press 1. Press 1, guys. Nawala ng internet, signal. Kahit isa, walang nag-press 1. Press 1, guys. Sige, game ako. Sabi ni Cute Dimple Me. Sige, press 1, press 1. Sige, yan. Cute Dimple. Okay, Cute Dimple. Number 1. Press 1, MacMacZ. Mega shoutout sa'yo. Bago lang po. MacMacZ, Once lang po tayo mag-press ha. Rald Channel. Okay, ibigin nyo na lang. Once lang po mag-press. Bigin nyo na lang ako. Kalbong Vlogger, okay. Okay, sige, Chona. Press 1. MacMacZ. Okay, MacMacZ. MacMacZ. Nagsusulat ka, Lodi, ako na? Nagsusulat din ako, Lodi, para ipipila ko rin sila. Magsulat ka rin dyan ng ilala. Okay, sige. Sige. Si Chona Divera, okay. Kalbong Vlogger, okay daw. Pero mag-backread ka, Lodi. Chona Divera, press 1. Ang sabi ko kasi, press 1 eh. Kasi kung sino na una nag-press 1, yun ang ililista ko rito. Yun. Oo, tama. Kung nandyan pa, oo. Kasi ibig sabihin, nakikinig sila. Okay, sige. Kalbong Vlogger, nakalista ka na. Sige. Dimple Me. Si Miss Dimple yan. Pero yung mga Lodi, paano yun? Kung hindi nila main to, jajakitan natin sila yung magbababa. Yung kanina. Ganun na lang. Oo, ganun na lang. Hindi, bibigyan nila sa atin kung alin yung yung ibababa natin. Sige. Guys, hindi na po tayo magbabigay ng balabal ha. Para walang magbababa ng ng hagdan kundi si co-host na lang or si host. Ano po? Maliwanag po ba? So wala na. Ano lang po 1, 2, 3, 4, 5 lang po ba tayo dito? Raid Channel. We are 10 in the house, but 5 answers responding. Maliligo muna ako. Okay, maliligo lang muna. Mag-1 ka lang, Chona, at ka din, isasali ka din namin. Yan, nakalista na si Chona, nakalista na yan. Okay, Cute Dimple, yes, sir, okay. Chona, oh my God, what is this? Why you are not cooperating? Cooperating? Nosebleed ako, Lodi. Habang ligo muna. Nosebleed.
Jonah, World Channel, Tililing, Tamsakdan. okay. Yan, maraming salamat. Mighty Liling, nandyan ba si Mighty Liling? Ilista na natin si Mighty Liling. May Tililing, okay. Cute Dimple Me, yes. Nakasulat na. Siya yung nauna. Chona De Vera, okay. BG ka lang. Si Nakasulat ka Arnelid, na. nagbabagad ng Ma'am Belinda. Pwede po, iwasan mo na po yung... Oh, baka hindi niya napakinig kanina. Okay lang yan. Basta, Okay lang yan, okay lang. Oh, paano naman. Ano na yan eh. Exempted na yan. Oh, 1 na daw. Oo, Press sige, one. sige. Oo, press Okay, one. okay. Sige. Okay. Nakalista ka na po, nakalista ka na. 5 pa lang naisulat ko, Lodi. 5 pa lang. 6, Lodi. 1, 2, 3, Na? 4, 5, 6, 7. 7 na to, 7. Ito na. Okay, sige. Si Cute Dimple. Number 1, si Cute Dimple. Second, si Okay. Round Channel. Third, si Okay. Kalbong Vlogger. Mac Okay. C. Chona Si? De Vera. Mighty. Adnileb. Okay. Sino pa? May Si Tililing, nandyan na. Bidjoker. Si Bidjoker, nandyan sa Bidjoker, no? Oo, Kanina pa nandyan. nagsabi, si Video Bidjoker. lang yan. Oo. Paano na Itaas ko lang si natin. Bidjoker. Pakyatin natin si Bidjoker. Pakyatin. Oo, pakitin mo yan. Si Bidjoker. Ibaba ko yung ano. Video. Okay. Andyan pa ba siya? Si Ma'am Hindi, Belinda. mamaya gusto may niya lapag yung umakyat hagdan mo. Oo nga eh. Kanina ko pa gustong sabihin yan eh. Para Madam Belinda, baka naman. Oo, tapos susuportahan ka din namin, Ma'am Belinda, para maano ka na, masanay na din ng konti. Masanay, Okay, di ba? Kapsat, kayo na lang bahala, ano. Kayo na lang babawa sa akin kasi ligo muna ako. Pero Oo, naka-apply okay. lang sa LS mo, Kapsat. Okay. Okay. Sige, Salamat, sige, Ma'am sige. Shona. Oo. Akala ko, Oo. sasama mo Kasi pa rin maliit kami pa. maligo. Maliit pa yung bahay niyan, Maliit pa babalikan si mo Shona. na lang sila, Kapsat. Oo, babalikan na lang sila. Mm. Pero pag hindi binalikan, guys, alam nyo na yung gagawin. Bawiin nyo. Yan, mega shoutout sa'yo, Micah's Vlog, 10 AM Pinas time. Oo. San ka pa, Lakay? At Soy, oo, nandyan na. Tamsakdan, ha. Yan, alam na this. Malaki. Binawi mo lahat yung 6. Isulat mo na. Nakakapagtampo ka. Lodi, isulat mo na si Micah's, pang ano na siya, pang ilan ba? Pang 8? Si Micah's Vlog. Okay, sige. Malaki bananas. Pasok, mga soki. Yan. Susunod yan, guys. Dire-diretso tayo. Susunod. Pwede na tayong magsimula, Lodi, pag may mga 12 o 10 na, no? Siyam na to nakalista dito, Lodi. Ba't yung pangalan ko, hindi ko na ibababuhat kanina? Yung sa 3 oras. Yung sa 3 hours mo? Tapos, lang naman natin 37 into 26, 11 yung binawi, Lodi. 11. Importante, binawi yung tuwad mo. Wala naman ako nakitang tuwad kanina. May nakita ako. Pero saglit lang. Pero wala naman daw yun eh. Malakay, maya na lang ako punta balay mo. Lakay. Stay ka lang, Mighty. Oo, Lakay, nakasulat ka stay na, ka lang Mighty. dito. Oo, nakasulat ka na. Yan, dakkel nga, ukel. Ayan, andyan na si dakkel nga, ukel. Oo, yan na. Si Kabsat Papa Dom Padilla na lang susulat ko dito. Oo, Kabsat Dom, sulat mo. Hindi natin kanina, Kung ako nga, hindi na ibaba. Oo. Ako nga, hindi na ibaba eh. Baka gusto mong makinig dakil ukel. Kulang pa yung dakil ukel. Oo, dakil ukel. Oh. Sino dakil pa dyan? Ukel, baka naman. Yan si Kabsat Dom Padilla, nag-ELS din yan, nag-ELS. Nasaan si Yuen? Si Yuen ba't hindi sumunod? Kaya nga, kailangan ng kailangan ng banana eh. Yan, na si Pasaway. Nagbabana ng hagdanan. Pwede ba i-remove ko to? Hindi na. Nandiyan na eh. Shout out mga Lodi. Mamaya papasok si Maragol. Ayan tuloy, napindot ko pa.
Visit. Napindot ko tuloy. Okay, mas maganda para hindi mabawasan. WH, sabi ni ano. Oo, tama yan. Tama. Tama yan. Minsan ano din, may ano, minsan, okay daw nandyan na. Ganun ba Ano yun? yan? Nababawasan ba talaga? Pero pag rotation, Lodi, di ba? Ayos din. Hindi, parang sinabi kanina ni Jenny Labrador, talagang strictly, no, walang magbababa ng ano, kundi yung moderator lang niya. Kaya pala si Aya IT Biag hindi nagpapababa eh. Mm. Kasi si Lolo yata nagbabawas daw sa pagbaba daw. Pero dakkel. Ma'am Chona, ano mo po yung ano LINK, mali hindi daw din pwede yan. Sabi ni ano, Kabsat Dom, Kabsat pag pumasok si Ma'am Manels, timbrehan mo ko kasi magkakarwas ako sa kotse. Okay, sige, dahil Kabsat Dom. Sino yon si Ma'am Manels? Si Manuels kaninang maga yun, Lodi. Bakit Kabsat, naka-DG ka lang dyan? Pinapanood niya yung video ni Manuels? Hindi ko pa dikit yun. Okay. Pwede na, Lodi, o ano? Maghintay pa tayo ng kahit dalawa pa. 11 million in the house. Mm-hmm. Kasi yung mga magkakadikit yan. Maghintay pa tayo. Mga nakailang minutes na tayo. Lodi, dati Lodi. na magkakadikit yung mga yan. WH tirahin natin. Magpalaro tayo. Pwede din yun. Otherwise, pwede nilang ilapag yung ano nila, ilapag natin yung mga kahit 15 o 20 minutes na ano, patapusin natin. Dito na. Pero paano yung mga cellphone lang ang gamit? Dito ano lang, papalaro na lang tayo. Paano yun? Tatlo. Bigyan natin ng ano, ng WH, tigpa 5 hours. Guys, Pwede okay din ba kayo nga doon? Kasi wala Pwede na yung nga mga din bago, yan. halos magkakadikit na to. Si Cute Oo. Dimple lang ang bago nakita kong bago rito. Si Calbum Bakit, dati na natin kasama yan. Start na lakay, sabi ni Malaki Bananas. Dakkel nga okel, mga 20 kabsat, sabi ni Kabsat Dom. Kalbong Vlogger, dikit na po tayo. Kay Micas, Dan Watch, Cute Dimple, yan. May tililing host lakay, sa kuya ko ang ilalapag ko, okay lang ba? Okay, sige, walang problema yan. Kahit ano, basta babalikan mo yung din sa'yo, mag-iiwan ng saging. Malaki Banana ni Micah, shout out po, Kalbong Vlogger. Shout out daw sa'yo, Kalbong Vlogger. May tililing, balik 5. Yan, nandyan na po si Ma'am Juliet. Good morning, guys. Good, good eve, Ma'am Juliet. Kumusta po? Dakkel nga okay. Antay-antay lang, Kabsat. Nagselos Okay, na ako, sige, tayo lang pumunta si Ma'am Juliet. Sa akin, hindi. Baka, baka busy kanina, Lodi. Oo. Busy. Bukas, pupunta yan. Hindi naman nagtatapos yung araw ngayon, Lodi. Madami pang araw. Hindi, nagtampo yan kasi hindi ko daw pinuntahan yung ano niya kanina. Pero hindi ko nakita yung ano niya, LS niya. Nag-LS ba siya kanina? Madam, nag-LS ka ba kanina? Nag-LS ka ba kanina, Madam Juliet? Oo, naka 4 hours daw. 4 hours daw. Anong oras siya nag-umpisa? Ba't hindi ko nasa biyahe na naman ako kanina. Baka nakasabayan mo, Lodi? Hindi, kung nakasabayan ko, magpa-pop up naman yun eh. Oo nga. Baka nasa labas ako kanina nung time na nag-umpisa siya. Siguro. Anong oras ka nag-umpisa, Madam? May trabaho naman ako kanina, Ma'am. 3 p.m. Pinas time.
3 p.m. Pinas time. Di bale, ano Umaga. yun? Oo, mga Alas 9. 8. Nasa trabaho ako. Alas 10 ng umaga kanina. Ay, nasa ano ako, nasa biyahe ako. Bakit gayon? Hindi naman na-tempo, nawala. Nag-market Sulat ka ko na ulit, nga rin. Lodi? Nag-market ka? Oo. Hmm. Intusan ako eh. May pinabili. Tinapay. Ano guys, okay ba kayo? Ano na ang gagawin natin? Maglalaro tayo or magpapaangat? Yun. Oo, host. Jay Tolis, girlfriend mo po ba si profile mo? Yan. Si... Ano may sabi? Si... Co-host. Hindi po, ako po yan. Ayan o, tingnan nyo po yung damit ko. Ito po yung damit ko. Cute Naka-makeup dimple. lang po ako dyan. Naka-makeup lang po ako dyan. Saka umikli po yung buhok ko dyan. Kunti na lang po, oh. Ayan o, babalik na uli. Nagpagupit lang ako noong December eh. Kung di ako nagpagupit ng December, baka mas mahaba pa Nakisali dyan ka yung ba? buhok ko. Nakisali ka ba sa Miss Gay, Lodi? Hindi naman, Lodi, napagtripan lang namin. Ah. Nakainom pa ako dyan eh. Di ba nung unang dikit kita, Miss, sabi ko, kay Kabsat Oo. Dom yata? O kay Maikas? Oo. Lahat naman ng bagong ano, Miss Chona. Ay, Miss Yan. J. Sabi ni Ma'am Juliet, paangat, hehe. Sabi niya, gusto ni Ma'am Juliet yan. Kasi madaming kukuha si Ma'am Juliet dito na ano eh, mga legit. Balik na ba kayo work? Wala, Opo, paangat ko madam. muna. O, yan. Bartek na lakay, Tamsak Danhos. Yan, si Bartek na lakay. Yan, nandyan na Plastic na si naman si lakay. Kabsat Dom, naglalabasan na yung mga power Yeah, niya. talo pa ang Miss Universe co-host. Ganun? Maganda ba ako dyan? Maganda? Pag naibalik ko yung buhok ko na yan, sige. Papa-makeup uli ako, tapos magla-live ako. Ayan na. Sabi ni Ma'am Juliet, nawalan ako ng maraming saging. Ha? Ayun Ako yung na nga ba. pinakamaraming nawala sa akin, Ma'am Juliet, mga 18, 18. Sige, ganito na lang, paangat tayo, tapos every paangat sabayan natin ng palaro para sa 5 hours W8. Okay ba sa inyo? Sige. Pwede din yon. Pero dapat tapusin natin muna, Lodi. Paano na pag yung mga gusto nang matulog, gusto ng mga busy? Oh, 12 lang naman yan, Lodi. Magbababa tayo ng 3, tapos pahula. Para sa 5 hours WH. No, nakasulat ka na dito, Maikas. BG lang muna lakay, mamaya taas ako charge lang para hindi na malubat pa, oh. Mamaya na yan. Sige, Maikas, nakasulat ka dito. Cute dimple me, di nga halata na ikaw co-host. Kala ko nga, girlfriend mo eh. Yan, sabi ko sa yan, Lodi. Magkalapit lang kayo niyan si Miss Dimple. Nag-LS din yan si Miss Dimple, ha. Yung pinaka-main niya, Miss Dimple. Saan ba si Miss Dimple? Yan din. Cutie Dimple. Kapit-bahay Dito ka mo. ba sa Doha? Kapit-bahay mo. Yan. Hindi, Yan, sa nandiyan Oman na si UN, oh. UN Eros TV. Susulat na. Lodi, sulat mo na. Sulat mo si Yuen. Oo, Yuen, nandiyan na. Pwede na siyatang magsimula. Pwede na. UN. Ay pa, nawala yung ano ba yan? Dito ka nagra-graduate, UN. Tamsak dan, thanks. Yan, salamat ng marami. 14, 15 tamsak in the house. May 16 tamsak na tayo. Oo. Hindi nga halata na ikaw co-host. Kala ko nga GF mo. Hindi ah. Nasaan ka ba, Cutie Dimple me? Sana. Oo, inshallah, sana. Wala problema yan. Happy mo skill. Sabihin ko na si Miss Dimple o siya na magsabi, mas excited. Saan ba nasaan ba si Ma'am Dimple? Saan ka dito sa saan ang location mo, Ma'am Dimple? Nasa Kuwait yata. Kuwait. Makalayo na. Or Oman. Hindi siya yata sa Oman. Kuwait nga. Kuwait.
Okay. Kasamahan ni Bebe Betchay. Quiet din, si Ma'am Beth. Oo, Angel Leo. Ayan, si Angel Leo. Mighty Lilig Love is here. Ano rin yan, si Lakay Mighty. Ayan daw yata yung ipapangat niya, si Mighty Liling kay Angel. Ito yung nakasama ko nung kami, Lodi, nag-outlet. Nung nasa kotse kami, si Mighty Liling. Oo. Si Mighty Liling, Lakay, yan, yung bago lang din yan na Oo, nung nagdikitan kami nung on the way kami na oo. Kala ko, sabi mo. Sige na, pwede na tayo. Okay. 417 po ako, complete package. Dan na ako sa'yo. 417, siguro kahit mapa 420, 425 ka lang namin, masaya na kami. Yun. Kita mo, Miss Dimple. Si Miss Dimple nga pala, katropa din namin din na yan, sinabi Google. Kaya ganyan yan, complete package yan magbigay. May mga sasabihin pa yung mga bakas, mga Okay, sige. Ikaw na magtawag, Lodi. Nakasulat naman sa'yo. Yung sinong uuna. Press 5 muna po, mga present. Press 5. Angel Leo. Okay, Ninja here. Okay, press 5 po. Press 5. Press 5. Angel. Cute Dimple. 1, 2, 3. Tatlo. Tatlo lang ba tayo dito? Press 5 po. 4. Okay, Mighty Liling. 4. Dalawa yung pinapress ni Mighty. 5, si Maikas. 6, si Dom Kabsat. BG lang kasi sila eh. Okay. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Si Ma'am Belinda din, nandyan. Okay. Sige. Pasahan na natin. Si Ma'am... Nasaan si Bidjoker? Yan ba si Bidjoker? Hindi ko lang alam. Bidjoker. Lakay. Oo, makisali ka na din, Lakay, Bidjoker, para pangdagdag sa banana. Yan, nandyan. Idol 5, mag-5 ka. Yan, Kalbong Vlogger. Ilan na yan? Ayun. Ako magbibilang. 1, 2, 3, Bidjoker, pakibaba mo yung bahay mo. Bidjoker. 6, 7. Paano magbaba? Yung? Ano yan, Lodi? Si Bidjoker ang nauna. Okay, sige. Ibaba na natin yan. Tapos si Cutie Dimple. Susunod. Oo. Sige. Oo, may jacket na si Bidjoker. Jajaketan ko na din si Lodi, Cute Dimple. Kasi susunod na siya. Okay. Oo. Okay, may jacket ka na din, Miss Dimple. 16 Tamplok, Lodi. Ayan, nandyan. Pinasok na niya yung main niya. Yan yung main niya, Lodi. Salamat naman sa pagsuporta, Miss Dimple. Kahit paano, nakikita tayo. Busy pa kasi ngayon. Okay. Ilan na tayo? Ayan, Bidjoker, lapag mo na po yung hagdanan mo. Kapsat? Lapag mo na. Host, ninja ko lang maglapag. Okay, walang problema. Yan, nandyan na po. Punta na po natin. Ilan na ba si Bidjoker, Lodi? Ako na magbe-verify? Oo. Ako na. Nandito na. Si Bidjoker ay ilan? Ay, 144 na to. Mahirap na pagka ganito. Ano na lang. Basta mag-iwan ng magandang bakas. Siya lang makakakita to. 1 na daw. 1, okay. UN Eros My TV, 1, okay. Good. Puntahan na po. Si Bidjoker. Dan sa link na ako. Okay, sige. Magkadikitan na din yan si Miss Dimple at saka kay Bidjoker. Ma'am Dimple, pag Dimple girl, pagka dikit mo na siya. 1, pagka bago mo pa, ngayon mo palang didikitan. Host, ninja ko lang din magbibigay ng saging. Basta yung yung mga ninja nyo ay legit. Nahuhuli si Ma'am Belinda at Nileb. Legit po yan si Ma'am Belinda. Yan lang po yung profile niya, hindi pa nyo napapalitan po.
Ma'am Belinda, puntahan nyo na po yung nagbaba doon kay Bijoker Videos. Guys, puntahan na. Ikaw, Lodi, dikit mo na din yung mo. Dinikit ko na, Lodi. Okay. Done na daw si Kalbong Vlogger. 1 na din yun, 1. Ilan na ba ang dumikit, Lodi? Parang dikit na Loading din ako, yan. Lodi. Parang dikit na din. Loading. Dikit ko na yan si video. Short video, yung maximum lang na Bijoker. Salamat mga idol, Bijoker, Mababa lang, maikli lang yun. Maikli lang yung video niya, maikli lang. Maikli lang ba? Kay Bijoker, maikli lang. Ano lang yan, yung 1,000 niya. 1,000 bananas. Yeah, 24 seconds lang pala. Okay, sige. 2 nag-1, okay na? No, si Kalbo pa, Kalbong Vlogger. May Tililing, Kalbong Vlogger, tapos si UN Eros May TV, 3. Maikli lang, okay, sige. Maikli lang po, okay, sige. Next na, isang lapag pa, last. Isa pa. Wala pa naman bumabalik. Tayo natin at wala pang bumabalik eh. Okay, sige. Yung mga wala pang bumabalik o wala pang lumalabas. Kalbong Vlogger. Okay. Hindi, Mighty, ano lang yung binaba niya, maikli lang yun. 24 seconds lang yun, Di ba iba yung napuntahan ni, si Benzinday napuntahan niya siguro. Naligaw kay Belinda, Lodi. Dito nakabsat, sabi niya, kakasimula lang, Ma'am Chona, may ka. Puntahan mo na si Bijoker, palapag mo ulit, Bijoker. Palapag mo ulit yung yung hagdanan mo para puntahan ni Chona kasi kababalik niya. Sabi ni Dimple Girl, guys, kung ninja ang dumikit sa bahay nyo, yun din bigay nyo yun din bigay nyo para hindi unfair. Oo, basta legit yung mga basta legit yan. Kung daw ninja magdidikitan. Sayang naman yung effort. Kaya nga, oo, sayang. Nandyan na. Yung ano sabi ni Miss Dimple? Sige lang, Dimple, Miss Dimple. No, madam. Ilapag mo muna yung mo. Sino ba yung naglalapag na? Si Miss Dimple na, di ba? Si Bijoker, last na yan, last. Ipakibaba mo na yung kay Miss Dimple bago siya umalis. Aalis na ba? Si Miss Dimple? Tawag daw siya ni madam niya eh. Okay, baba mo muna, Miss Dimple, baba mo. Miss Dimple, ilapag mo muna yan. Ilapag mo muna. Total, dos na to. Mga kasamahan na nila to dati pa eh. Okay. Ilapag mo muna, Miss Dimple, kasi madaming bago dito na hindi mo pa nadikitan. Miss Dimple, wala. Sige guys, tuloy lang tayo. Tuloy. Bakit parang walang lumalabas na pumupunta sa sa hagdan ni Wala. Ako na lang magbaba kaya. Sige, Lodi. Yan, mega No Copyright Music. Sino to si No Copyright Music na to? Copyright Music. Saan ko to na-meet? Shout out sa'yo, no? Mega shout out. Tuloy host. Okay, tuloy tayo. Nakalista na yan kay co-host, kay Lodi, J. Tolitz. Andyan pa ba si Rald Channel? Rald Channel. Raid. Si Rald Channel. Si Raid. Ibaba ko pa yung ni Dimple Girl. Sige, baba mo. Sige, baba mo saglit. Oo, unfair naman. Nag-effort din. Kanina pa yun. Yung mic sing video. Ito, pwede na din to. 4 seconds. Mas maikli pa to. Hindi na ako makakahanap ng ganito. Yan na. Pero LS, Lodi, pwede? Baka lang yan, yung pamagat lang LS. Pero 4 seconds LS.
Ay, baka Oh. naka-upcoming yan, Lodi. Hindi. May 15. Okay, pwede yan. Pwede? Pwede. Okay, Pwede. sige. Yan, load yan. Diyan na. Yan. Ayan, puntahan po natin. Dimple, Miss Dimple. Yan, di pa kami dikit. Didikitan ko na siya. Hello, host. Flex po. Yan. Nandyan na din sa El Bryson TV. Mega shout out sa'yo. May El Bryson TV. Yan, nakalista rin Yo. si El Bryson. Dan Busing, sabi ni UN Eros My TV. Nakalista na si El Bryson, Lodi? Oo. Okay guys, puntahan na yung mga nakababa dyan para mas madali tayo. 1 na daw, sabi ni UN Eros My TV. Puntahan na, nag-LS din yan si Dimple Girl. 119 na to, 1.19. Salamat mga Lodi, sabi ni El Bryson. 1 done, Dimple, okay? Nakadalawa na. Dalawa na, Dimple. Pangatlo. Pangatlo Okay. pa ako. 3 ka na. 4. Ma'am Belinda din. Okay. 4 na. Okay. Pansin ko guys, walang paano nakakapunta tong mga to? Hindi PG pa rin lumalabas. Lakay, tagal mag-charge. Sige lang, Lakay. Basta dyan ka lang. Mamaya, susugurin ka din namin yan. Wala nang tulugan dito. Katapos mo, lipat naman tayo kay Kamsat Dome. Salamat sa 17 million. Guys, totoo po ba? Nagpupunta po ba kayo? Nagugulat na, nagtataka na lang ako eh. Kasi 12 watching, naglapag ng hagdan, hindi nabawasan yung nanonood. Baka nagpipindot-pindutan na lang sila. Ano yan, Lodi? Kasi tignan mo, Lodi, yung watcher mo, viewer mo, Lodi, 11. Pag naglapag ka ng hagdan, 11 pa rin, pero may nagpipindot na ng 1. 11 na. Baka naka-second device sila. Sana nga, Sige, tuloy tayo. Baka naka-second device sila. Kasi para maiwasan natin yung pagbudol-budol dyan. Oo. Sige, next tayo. Kasi naman, Lodi, pag sinabing done, pupuntahan yan pag may bakas. At saka, kung nadagdagan yung kung hindi nadagdagan, edi babawiin na lang. Ganun na lang. Sige. Punta tayo kay Kalbong Vlogger. Oo, sayang din yung effort. Okay, may jacket next. Ba yan si Kalbong Vlogger? May jacket ba si Kalbong Vlogger? Kalbong Vlogger. Kung wala, ikaw na kung walang jacket, ako na maglalapag. Kalbong Vlogger. Bibigyan natin yan. Nandyan na ba? Nasaan na si Kalbong Vlogger? Bibigyan ko na ng jacket. Yan, nandyan na. Maglalapag na yan. Jajaketan na kita, Kalbong Vlogger. Okay na? 829 si Kalbong Vlogger. Present. Guys. Yan. Nandyan na. Okay. Okay, pakilapag. Kalbong Vlogger, pakilapag po. Sige, ikaw na maglapag. Nandiyan ka rin naman. May jacket ka na. Dito lang, Kabsat. Naka-BG loading ako. Sige. Laki bananas. Yan. Dito lang ako, Kabsat. Naka-BG loading lang ako. Okay. Sige. Miss Chona, wag masyadong ulit-ulit ng Alam nyo, kasi yan ang yung mga paulit-ulit na na comment nyo. Diyan din po na nasisita din po yan ni Lolo. Hanggang sa makipapansin nyo po pagka nagpupunta po kayo sa ibang LS, hindi po kayo nakikita. Magiging mumu kayo. Well, pagkayang po madali, pag mabilis po kayo paulit-ulit po nilalapag yung salita diyan. Kahit po kahit yung mga bumabakas, Lodi.
Pagka yung bakas mo sa mga pinupuntahan mo ay pare-pareho. Sinisipa lang yan, binabasura lang yan. Pero sabi nila, Lodi, wala daw problema dito. Hindi, maniwala ka dahil sa dalawang sinilip ko kanina, pare-para sila ng ng payo. Si kanina yung unang LS ni RJ Fitness TV pinuntahan ko. Talagang yung mentor niya nagturo sa kanya. Pinaliwanag nga, ganun daw. Wag daw ulit-ulitin. Okay. Sige mga guys, punta tayo kay Kalbong Vlogger. Kalbong Vlogger. Nandiyan na. Kalbong Vlogger. Tapos na ako kay Kalbong. Tapos na ako diyan kay Kalbong Vlogger. Tapos na ako. Tignan ko nga kay Kalbong Vlogger kung dikit na kami. Dagdagan ko lang yung niya, yung maliit pa. WH niya. Malaki na din bahay ni Kalbong Vlogger, ano? 883, dikit na tayo, Kalbong Vlogger. Nakakalimbang pa. Ganito na lang gawin ko, Lodi, din para hindi unfair, ano? Pagka maglalapag na sila, siyempre once din. I-open ko na lang din para dagdag sa WH nila. Oo, totoo. Kasi naka-desktop naman ako eh. Di ba? Oo, Lodi. Oo, ipa-play ko na lang. Di ba nga sabi ko nga kanina, kahit dikit nyo na, panoorin nyo pa rin para sa WH. Ganun na lang gawin natin. Ako. Okay. Guys, andyan pa ba kayo? Anyari na? Bakit, parang walang makikipag-cooperate? Oo, lakay, sabi ni, malaki bananas ni Micas. Isipin mo, sabi mo, 1 oras ka lang, naka 46 minutes ka na, Lodi. Wala daw dumikit, sabi ni, Kalbong Vlogger. I-refresh mo lang, Kalbong Vlogger. Baka, on the way na sila. Hindi, puro dos pa lang walang walang nag-1. Dikit na tayo, Kalbong Vlogger. Sina Miss Dimple Girl, nandyan si Chona, si Ma'am Chona. Dito pa din, Ma'am Juliet. Ayan po, si Kalbong Vlogger, pakipuntahan po. Tusukin niyo po si tusukin niyo si Kalbong Vlogger or kurutin niyo na yan. Dikit na kami. Yun, ano lang si Kalbong Vlogger. Tama. Ma'am Belinda, tama yun. Delay ata yung LS sa akin, boss. Oo, minsan nade-delay kasi yan. Yan, 884 na siya. Nadagdagan ng isa. Si May Tililing. May Tililing ang dumikit. Isa lang. 883 siya kanina. 15 na tayo. 15 million in the house na. Baka mamaya naman magsisidatingan na sila. Kalbong Vlogger, 884 ka na. Kalbong Vlogger. Thumbs up down. Yan na yung tunay na Dom Padilla Vlogs. Yan. Mating na. Mega shoutout. Mega shoutout sa'yo. Thumbs up Dom. Mamaya makikisunod ka din kay Micas Vlog. Mag-ELS Chona Tibera, napuntahan mo na ba si Kalbong Vlogger? Kurutin mo na si Kalbong Vlogger, Chona Tibera. Alam ko, dikit na rin ni Papa Doms yan, si Kalbong Vlogger. Nakurot niya ng dati yan. Oo, Ma'am Chona, puntahan mo na para mas madali tayo. Susunod ka na yata eh. Loading, medyo mabagal net mo. Okay. Basta steady ka lang. Yuen, wag kang bibitaw, Yuen, dahil ka na, susunod ka namin papagraduatein dito ng grade 1. Oo, ilan na ba si Yuen? Ay, malalaglag ako, Lodi. Dali lang. Sige, baka gusto mong umakyat, Kamsat? Akyat dito, para kwentuhan tayo. Musta, Ma'am Belinda, Ma'am Adnileb, musta daw, sabi ni, sige, yan na, Kamsat. Akyat na at kwentuhan na tayo. Sumilip ako kanina kay hindi na ako nagtagal kasi nandito na si Lodi J, na kanina, nakasalang na. Hello ulit, host. Yan, nagbabalik si Berks TV channel. Mega shoutout. Nandyan pa din si Ma'am Juliet Shooter, Dom Padilla Vlogs. Hello, yan. Yung mga nagda-WH yung mga yan. Nasaan ka na, Kabsat Dom?
Baka hindi na kita napansin kanina dito, nagbabasa ako sa cellphone. Subukan mo ulit. Samahan niyo ako guys para kwentuhan tayo. Grade 2 na ako. Sabi niya, yan, may napag-graduate na tayo dyan. Si UN Eros My TV, yan, kalbong vlogger. Nagbababa na ng link, pang last na yan. Puntahan na natin guys, yung mga bagong pasok pa lang, Birds TV, baka hindi mo pa dikit si kalbong vlogger. Ma'am Juliet, kalbong vlogger, nandyan na po, nagbaba na po siya ng hagdanan. Susunod na po kayo para ikutin natin. Kalbong vlogger 1, yun, nadagdagan. Baka naka number 2 na o nakadalawa ka na. Kalbong vlogger, oh, yan, si Mighty Liling at saka si wag pala Kabsat, morto yung kapatid ko, baka makita ako sa live. Sorry naman Kabsat, ang nangyari. Mi dispiace tanto, condolyan sa tua pamilya Kabsat. Malungkot na yan, balita, sayang. Hindi, nung nangyari Kabsat? Condolence sa'yo, sa inyong pamilya. Hindi magandang balita, guys. On the way ako, sabi ni Barks TV. Okay, sige, kalbong vlogger. Isa pang bagsak. Salamat, Kabsat. Okay, no problem, Kabsat. Hindi nga pwede. Hindi pwede. Diyan ka lang muna. Steady ka lang, Kabsat, dyan. May dispiace. Sabi ni, kalbong vlogger, noted, Ma'am Juliet daw, shooter, legit ang balot. Okay. Sumakit yung likod tapos nahirapang huminga. Ilang taon na ba yun, Kabsat? Baka mas bata pa sa'yo. Sayang naman. Yun. Kalbong vlogger, Dan, kay UN Eros My TV. Legit po tayo dito. Tignan natin kung nakailan na si kalbong vlogger. 883 lang kanina. Guys. Kalbong vlogger, 886 ka na. May tatlo ng sa'yo. 35. Wow, kawawa naman, Kabsat. Ako, 34 na ako. Parang malapit na kami magkaedadan. Noted UN, sabi niya, likod lang yung sumakit, Kabsat. Ba't ganun na lang nangyari? Nasaan ba yun, Kabsat? Nasa Pilipinas? Nahirapang huminga. Hindi kaya yun na Kabsat? Sana naman, hindi. Idol, may tanong ako. Ano yun, Raid Channel? Please proceed kung anong tanong. Sana masagot ni host. Si co-host may tumatawag sa kanya kaya na buntis pa naman Kabsat. Wow, naman yan Kabsat Dom. Nakakalungkot namang balita. Di bale dalawa na yung nawala sa inyo. Nasa Pinas Kabsat. Kawawa naman. Buntis, 35 years old, batang-bata. Condolence po tayo kay Kabsat Dom Padilla kahit ganito yung nangyari sa kanya. Nandito pa rin naka-support. Pero Kabsat, hindi ka din naman pwedeng umuwi kasi ka naman mag-quarantine. Hi host, sabi ni Stoneheart. Hello. Nawala ka kanina, nagbabalik ka baka nawala yung internet mo din. Kalbong vlogger, hi Stoneheart, unahan mo na yung kalbong vlogger, baka hindi pwede yung LINK, sabi nila, na daw nila eh. Baka pwede mo na lang lagyan ng yan, hagdanan. Raid Channel, counted ba yung WH pag pinapanood ko videos ko sa smart TV namin? Wag mo lang i-sign in. Mag-ka lang, wag mong i-sign in yung mo. Punta ka lang sa parang anonymous ba, yung incognito. Tapos otherwise gumamit ka ng iba mong account para para ma-count kasi baka paluin ka pa ni Lolo pag yung sa'yo din yung pinagpe-play mo. Dam Padilla Vlogs, condolence tol, condolence kay Kabsat Dom. Condolence boss, sabi ni Mighty Liling, Kabsat, saka walang biyahe, Condolence Dom Padilla, sabi ni Ma'am Belinda, Burst TV, Dan.
Dalawang kalbong vlogger. O, kumain ako host, sabi ni Stoneheart. Okay, sige lang, dito ka lang, tambay lang. Mamaya, akyat si Lodi. Patuloy natin yung habang ka-condolence natin si Kabsat Dom. Salamat guys, sabi ni kahit paano, nandito tayo. Nagko-condolence sa kanya na babawasan nung kaunting kalungkutan ni Kabsat Dom. Kalbong vlogger, noted, Birch, balikan ko yan, sabi ni Kalbong vlogger. Stoneheart, shout out sa lahat from Stoneheart. Mamaya na, may mga na kayo guys, may mga color din kayo mamaya pag bababa na kayo. Kalbong vlogger, minahal na kita, sabi ni si Ma'am Chona. Condolence po Sir Dom, sabi ni Kalbong vlogger. Raid channel. Salamat idol host. Okay. Ganon ang alam ko. Kasi kung yung sayo din yung gagamitin mo, hindi pwede yun. Hindi valid yun. Kasi parang nag-ano ka eh. Wag ka na lang gumamit ka ng Chrome. Condolence Manong Dom, sabi ni Berks TV channel. Chona de Vera, gamit ko din yan dati. Looks white front row. Gamit ko din yan, looks white front row. Para kanino yan, Ma'am Chona, na message? Di ko na anuhan. Salamat sa inyong lahat, guys. Tuloy lang tayo. Sige, Kabsat Dom. Kakalungkot naman na balita yan, pero così la vita, bisogna continuare. Ganyan talagang buhay. Continue lang tayo. Siyempre, may mga nakalaan na yan, may plano na yan ni Lord. At least, kinuha na ni Lord, na siya, rest in peace na. May tililing thanks, sabi ni Alnileb, si Ma'am Belinda po, legit po yan, from UK. Kalbong vlogger, 883-888, salamat sa mga dumikit, balikan ko kayo after 5 minutes, yun. May 5 na guys, na dumikit kay Kalbong vlogger. Babalikan kayo niyan mamaya. Nagpalas hagdanan. Baka naman, mga hindi pa nakadikit dyan, pupuntahan nyo na. Yun. Stoneheart, Kalbong vlogger, inunahan na kita. Yan, susulat mo. Kuha ka ng papel at ballpen. Susulat nyo guys, para may 5 nang dumikit sa'yo, Kalbong vlogger. Siguro nakakap ka ngayon, Siyempre, kalbo ka eh. Joke lang. Yan guys. Hintayin natin si Lodi. Hindi pwedeng umakyat si Kabsat Dom. Gawin na kitang 900 Kalbong vlogger. Antayin mo lang yan. Si Kabsat Dom. Nag-LS din yan guys. Madaming bibigay yan. Pero hindi pa maka-LS ngayon. Baka hindi ko palang alam kung kailan mag-LS si Kabsat Dom. Baka after 2 days o 3 days. Hindi natin alam. Hindi pwede. Kalbong vlogger, noted, Stoneheart, yan, magpasalamat ka din kay Kabsat Dom, nasa taas mo lang siya. Condolence kapatid, sabi niya, Ilocano din yan kapatid, si Chona de Vera, taga Pangasinan, taga San Fernando, si birthplace niya, La Union, si Kabsat Dom. Kalbong vlogger, kaya mo yan Sir Dom, we pray for you and family po, yan, Kagandang mga message yan, kahit paano, makakatulong ng konti sa, pagdadalamhati ng pamilya niya. Salamat, Ma'am Chona. Okay. Ilocano yan, Kabsat, si Ma'am Chona, Panggalatot. Mamaya guys, patuloy natin yung Hintayin ko lang yung listahan ko. Kalbong vlogger, Dom, grade yan, Sir Dom. Salamat po. Appreciated po talaga. Oo. Pag sinabi ni Kabsat Dom yan, gagawin niya. Sabi ni Ma'am Juliet Shooter, kakalungkot naman. El Bryson TV, pa-BG-BG lang. Oo, Ma'am Juliet. Ganyan talaga. Siyempre, hindi natin, plano yan ni Lord. J. Tolitz, wait lang ha, may booking kasi ako, airlines. Okay, sige lang Lodi, hintayin ka namin.
may tumawag sa kanya kasi may ano siya eh, may travel agency. Yan. Hi host, sabi ni Trinaski. Thumbs up naman dyan guys. Kung hindi pa kayo naka-thumbs up, yung mga walang jacket, alam nyo na, magja-jacketan kayo lahat mamaya. Laban pag may plano ang Panginoon, lakasan mo loob mo kapatid, sabi ni Ma'am Chona. Oh. Mega shout out guys. Alprob TV thumbs up host. Salamat. Mega shout out. Yan. El Bryson, dikit-dikit tayo. Sa mga bago po, yan. Sabi ni Kalbong Vlogger. Dami ka ng bagsak dyan, Kalbong Vlogger ha. Isusunod ko na si dyan. Kung wala pa, tatanggalin na lang natin mamaya. Parang nadikitan mo na yata lahat eh. Susunod na yan si UN Eros My TV. Ikaw ba yun o kay si Ma'am Chona na? Cute Dimple na wala na, nakasulat dito. Si Mighty Liling, susunod na din yan. Kalbong Vlogger, tapos na. Si Ma'am Chona na, susunod. Pagkatapos umakyat yan hagdanan ni Kalbong Vlogger, susunod na si Ma'am Chona. 88 pa din yan, Kabsat Dom. 88 pa yung kay Ilocano natin na si Chona. Alam mo na yung istorya niyan na yung kanyang unang naloko, yung kanyang unang account. Malapit na o na siya doon. Graduate na. BG lang habang naghihintay. Okay, sige, Yuen. Dito makakarami ka dito. Sige, Idol Kalbong Vlogger, sabi ni Bryson TV. Juliet Shooter, kailan ako host? Yuen, nandun kay Ma'am Juliet, baka pang 7 ka o pang 8. Nandun kay Lodi yung listahan, pero pang 8 ka siguro, pang 7, sabi ni Yuen Eros TV, My TV, thanks. Kondolyansa, Kabsat. Yan, si Kalokalax. Clocklans, hello po. Yan, long time no see, long time no Clocklans. Hello po, mega shoutout sa'yo. Tatay Doms, ano nangyari? Condolence ka kay Kabsat Doms. Na yung kanyang kapatid, 35 years old, buntis pa. Sumakit daw yung likod niya. Sabihin ko na lang para hindi ka na mag-backgrade. Ay Tililing, lakay, host, padikit ako sa'yo. Bigyan mo ako ng mga saging mo. Balik ko sa'yo bukas. Kung ilan ididikit mo, ganun din. Ibabalik ko, host. Yan. Iisa lang, may Tililing ang saging ko. Pero yung mga katropa ko dito, marami sila. Sina, Kabsat Dom, sina Maikas Vlog. Pero nandyan lang sila, pa-BG-BG. Kung malapit ka nang mag-graduate, dito ka lang tambay sa amin. Yan, si na J. Tulit, si na Kabsat Dom Padilla Vlogs, Maikas Vlog, madami yan. Hindi ka dito, magsisisi. Baka nadikitan ka na din nila. Kalbong Vlogger, salamat po host, sabi niya. Barks TV, abangan namin i-DB mo host para sunod-sunod tayo sa roles. Oo, sige. Bababa na si wala ka pang jacket, si Chona. Chona, naka-jacket ka na, no? Dati pa. Okay, sige. Bababa na si Chona para tuloy-tuloy tayo. Tatanggalin na lang yung list ni i-verify ko din kung nakababa na, kung ilan ang saging ni Chona. Tatanggalin na lang doon sa listahan ni Lodi kung mamaya may tumatawag sa kanya. Sige, Ma'am Chona, baba ka ng hagdanan para puntahan kanila. Susulat ko lang yung mga huling huling dumating. Kasi nagbabasa ako eh. Okay, sige Ma'am Chona, baba ka na ng hagdanan mo para puntahan ka na nila. Alprom TV, gusto mo ba mag-press 5 ka lang kung gusto mong makisali sa rotation program namin. Trinaski, nandyan yung mga huling Trinaski, Alprom TV. Kung nandyan pa kayo, guys, kung baka sumilip lang kayo, Clocklands.
Isusulat ko na kayo dito. Clock lens, vlogs, 5. Okay, sige, press 5 guys, press 5. At magpre-prepare na si Kabsat Chona. Press 5, yung mga nandyan. Susulat ko na dito. Press 5 po guys. Susunod na si Ma'am Chona. Press 5. Cooperate po. Chona next. Okay, sige. Kalbong Vlogger. 5 lang. Okay, sige. Salamat. 5 guys. 5, 5, 5. Press 5 guys. Kung nandyan ba kayo. Para alam natin kung ilan ang didikit kay Ma'am Chona. Alprob TV, okay. Press 5 guys. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5, 5. 5 din, 5. Okay, sige, 5 pa, 5 pa. Kung si Ma'am Chona wala na yata. Sasabay na natin mamaya kung wala na si Ma'am Chona. Sino nang sunod? May Tililing na. Nandyan ba si May Tililing? 5. Welcome bro. Sabi niya, thanks Beatrice. May Tililing. Lalagyan ko na ng jacket dyan. 1:14 AM Pinas time. Sabi ni Clock Lance. Ayan, good morning, good morning, good morning sa'yo. Lalagyan ko na ng jacket si May Tililing. Guys, punta na natin. Wala si Ma'am Chona. Susunod na natin pag bumalik siya. May Tililing. Okay, sige. May Tililing. Lapag na. Lapag na, May Tililing. Puntahan ka na nila. Para ma-verify ko din kung ilan na ang saging mo. May Tililing. Please, lapag. May Tililing, lapag na. Mighty. May Tililing, nasaan ka na? Maghahanap pa yata to eh. O ako na lang maghanap. Basta magpaano lang kayo guys. Kung hindi kayo makahanap, ako na lang hahanap yung pinaka-maiksi yung video. Kung wala kayong dyan, kung cellphone lang gamit nyo. Mahina na signal. O ako na lang hahanap. Nandyan ka naman eh. May Tililing. May Tililing. Okay, May Tililing. Ako maglapag host. No. Kalbong Vlogger. Tama na. Nadikitan mo na sila lahat. Tatawagin mo po. Sa mga, okay. Sige. Pwede din. Hindi pwede din ako na lang para ma-verify ko kung ilan ang nila, banana, saging. Salamat sa iyo. Magbilang ka na lang dyan. Tulungan mo ko. Sige. Sige, Kalbong Vlogger. Magbilang ka dyan ng mga 5, mga 1 na nagdadan para alam ko. Yan po guys, puntahan na natin si May Tililing, 176 po, bananas niya. Press 1 po kung bagong dikit, press 2 kung dikit na. May Tililing po guys, puntahan na. Go. Ang chonggo niya, puntahan natin ang chonggo niya. Go. Ang kulit yung unggoy. Yan. Naka-play yung chonggo mo sa'yo. May Tililing. Yan. Kalbong Vlogger sa mga bagong dikit po. Press 1. Yan. May co-host na pala ako dito. Silent co-host. Akyat ka kaya. Kalbong Vlogger. Para ma-expose ka din. Parehas tayo. On the way. Yan. On the way daw. Si Kalbong Vlogger. Presto, sa dating dikit na, yes. Dikit mo na pala si Owen Eros. May Tililing, puntahan nyo na guys. 176 ang kanyang banana. 176. May Tililing guys, nandyan na. Puntahan nyo na, nakalapag na. Guys, puntahan nyo na. Cooperate guys para mas madali tayo. Dikit na kami. Watch ko na lang. Okay, ma'am. Para kung dikit na kayo,
Para hindi din masayang yung effort ni Mighty Liling, ganun na lang gagawin natin. Rotation po, yan. Maganda yan. Clock lance, done, 1. Clock lance, pag bagong dikit ka pa lang. Pero kung dati na, 2. 176 ang kanyang saging. 1, okay, very good. Clock lance, Lodi. 114 na dyan, 119 na. Kalbong Vlogger 1, okay, naka-1 na. Napuntahan na. Kalbong Vlogger 1, okay. Clocklax 1, dalawa lang guys, dalawa lang. Sana sinabi Joker Videos yan, makakadikit din yan. Dapat sabihin nyo 2, kung dikit nyo na guys. Oh, 179 na, nakatatlo ka na, may tililing. 179 na, 179, tatlo. Clocklax 1, Kalbong Vlogger 1, sino pa yung isa? Dan dito. Baka papasok pa lang, kaya hindi pa niya na nakadan. Dikit na guys kay Mighty Kililing. Okay. Kalbong Vlogger. Saan ka ba naka-base ngayon, Kalbong Vlogger? Yan, pangatlo na to. Pangatlong play mo na to, Mighty Liling sa sa Chonggo mo. Habang ina-update ko yung mo, nagple-play ng kanya, Matic 181 na, nakalima na. Sabang Matwa, ayan, nandyan na, Sabang Matwa. Mega shout out. Kalbong Vlogger, Pinas po host, business, okay. Good luck. Hindi ako makapunta sa bahay nila, loading ako, natatapon kabsat. Okay. Kabsat Chona, ganito na lang. Tinawag kita kanina, hindi ka naka-present. Pero ako na lang kung mahina ang net mo, pupuntahan ka na lang nila tapos babalikan mo na lang sila. Bibigyan ka nila ng time kung ilan ang oras na ibibigay sa'yo. O mga 24 hours, mga ganon. Kung hindi ka magbalik sa kanila, alam na nila yung gagawin nila. Ganon na lang. Kung mahina ang net mo, cooperate na lang tayo dito guys para hindi sayang yung effort. Hindi ako makapunta sa bahay nila. Loading ako, natatapon kabsat. Sabi niya, okay, kabsat. Na yun, matik na. Kalbong Vlogger, dikit na dikit pa po sa mga bago. Yan. Clock Lance, host, may playlist ako. Paki-play naman po. Baka naman. Okay. Hindi, bakit naman hindi? Kung masipag ka lang dito kay host, kahit 1 hour ka lang, pwede na yun. Babalik ko din sa inyo. Mga katropa ko din, pinaplay ko. Sabang Matwa, open your ladder host, I'm coming. Yan, nandyan na pala. Wala pa. Nandito lang. Kalbong Vlogger, noted siya na. Sabi niya, Yan, lapag ka na lang ni host. Okay, ulitin ko yung kay Tililing. Wala na yan, Tililing, bago si Chona. I-remind mo sa akin, Kalbong Vlogger, pagka nakakalimutan ko kasi nagbabasa ako eh. Salamat. Yan, babantayan ko yan. Salamat host, sabi ni Kalbong Vlogger, yan. Clock Lance, Yahoo, sige host, okay. May magre-regalo sa'yo ng cellphone kung kung masipag ka. Kung money na daw si Micah's Vlog, bibilhan ka ng cellphone. J. Tollage, ilapag mo na. Yan, Lodi. Pakiat ka na at nahihirapan na si Tatlong R. Mga kalahating oras, balik ko kakabsat. Kapag wala, pwede nilang bawiin para fair sa lahat. Kabsat, yon. Sabi ni Chona, tama. Dakordo din si Chona, yan. Lodi, unggoy yung nilapag mo. Yun si Lodi, yun si Tililing. Last na yun. Last drop kasi wala din. Mahina din Tililing. Dikit na kay may Tililing. O yan, sabi ni Kalbong Brother. Tama yan, Lodi. Yun. Next to Chona. Okay, next to Chona yan. Last drop na yan kay may Tililing. Be-verify natin kung nakailan na si may Tililing. Kanina guys ay 176 siya. Ngayon ay 181. Ganun pa din. 5 yung dumikit sa kanya.
3R, unggoy nilagay mo eh. Okay, sige. Andyan na, Lodi, pasok ka na. Kumakain ka ba? Kyle, Kyle Canada, hi host, hi, mega mega shout out sa'yo. Isulat kita dito. Lodi, nandyan yung listahan sa'yo, Lodi Kaya pasok ka na, tatanggalin na lang natin yung ano dito, tatawagin ko. Yung mga wala dito, mas madali kung ano, mapapadali tayo yung mga umaalis. And pagka bumalik, isusunod na lang natin kung ano. Kalbong vlogger, papakuto ako sa alaga ni Mighty Liling. Hehe, with massage. Yun, malalaki yung ano nun, baka kukurutin ka nun, lalo. Paano ako akyat, ayaw mo ilapag yung ano. Dito na, ilalapag ako, akala ko yung ano, kay Unggoy, di ko na naman na-gets yun. Madon. Maperke. Kaya ko, di. Diyan na, Lodi, sorry. Kay Unggoy naman paano ka makakaakyat nga? Nandyan na, pasok na, yan. Kaya ko pa hanggat di pa pumipikit ng mata. Oh, yan, nandyan na, may tililing, nakalima ka na. Nandyan na si Lodi. Baka naman, unggoy yung pinapasampa mo ko, unggoy. Baka naman, Madonna. Hello. Dadali mo. Ano tayo? Kaya ko hanggat pumipikit ang mata ko, sabi niya, kalbong vlogger, so bago pasok, dikit muna sa last drop po. Yan. Sa mga bago, tuloy-tuloy tayo. Kunti lang naman tayo, kalbong vlogger. Pagka may pumasok ulit na bago, iikot yan. Magdadrop din ulit yung sayo. Solano TV, thumbs up, Dan. Wow, mega mega shoutout sa'yo, Solano TV. Sulat natin yan. Sulat mo din, nakasulat na, Lodi? Yung mga late na, Solano TV? Yung Oo, si Clocklan, saka si Clocklan yung pinakahuli ko, tapos si Solano TV. Trainaski, Approve TV, Kyle Kasi Canada. Si Kyle Kasi nga pala, oh. Oo, Solano TV. Shona de Vera, may tililing. Sorry kasi loading, hindi ako makapunta sa bahay. Pero pupuntahan po kayo niyan, guys. Bago si Kyle Kasi, sinong sumunod? Walang bago po. Solano TV. Pero before pa yung dalawa, si Trainaski at saka si Approve TV. Nasaan yun? Nasaan? Hindi ko nakita. Nandun pa. Baka kausap mo kanina yung business mo. Business partner. May tililing, Dan, yun, umabot pa. Okay, sige, next na tayo, guys. Next kay may tililing, Lodi, kay si Ma'am, Ma'am Belinda? Oo, si Belinda. Ma'am at ni Leb, okay. Si Mighty, guys, 5 yung dumikit sa kanya, 181, may tililing. Lodi. Oh, ang galing. Oo, pwede na yan. Pag 5. Ilang oras na yan, kahit 1 hour, 1.5, hindi mo na mahahanap sa iba yan. Oo, ilang play na din yung unggoy mo dito. Apuan lakay. Flex to Ma'am Belinda. Ma'am Belinda, nasaan ka na? Ma'am Belinda, okay, Ma'am Belinda. Kung wala si Ma'am Belinda, ako na lang magbababa. Babalikan kayo, parang naunahan na din naman niya lahat kanina eh. Oo, naunahan niya na to eh. Ibaba mo muna saglit. Okay, sige, ako na lang muna. Andyan daw siya. Here, sabi niya, here. Okay, sige, yan na. Baba mo yung yung binababa mo kanina, Ma'am Belinda, para yung mga hindi pa nakaano sa'yo. Legit po yan si Ma'am Belinda. Nasa Italia ba lahat kayo? Dito ulit, 3R. Ay, wala ako sa Italia. Nasa Qatar ako, Clocklans. Nasa Doha si co-host Lodi Tandem. Yun na, sabi niya, ako na lang. Okay, sige. Ako na lang, Lodi. Binaba ka niya na eh. Oh, andyan na. Baka nilagay niya yung 36 minutes. Second. Yung playlist. Playlist daw. Bukas na tayo matapos nito. Kumain ka na, Lodi? Amigo, sabi niya. 2 minutes, yung nilagay ni Ma'am Belinda, 2 minutes 40 seconds, kahit 1 minute lang, guys, pwede na, pero kung kaya nyong tapusin nyo na, patapos mo. Oo. Patapos yan. Oo, Patapos.
Naka-play ka na, Ma'am Belinda. 7:03 kay Ma'am Belinda ang kanyang saging. Dapat mag-graduate na din si Ma'am Belinda eh. Matagal na din si Ma'am Belinda. Bibili na ng Wala eh. lapis si Ma'am Belinda. Ayaw kasi maglagay ng mukha sa sa channel niya. Oo, Ma'am Belinda, payo. Kahit yung logo na lang ng pwede. Para Hindi, dapat may meron sa mukha niya. Yun, nabasa ko, Lodi, may mga bago. Ha, sabi niyo, Si yun. Cute Dimple, hindi, si Cute Dimple. Naka-play pa din 2 point ko. Salamat sa pabiji-biji mo, Miss Dimple. Na ano ko kanina, Ma'am Dimple, Miss Dimple. Balikan mo na lang yung nagpunta sa'yo. Parang ilan ba kanina, Lodi? 3? 5? Oo, tatlo yata o 4. Yan. Ang dumikit sa kanya. Oo, check mo na lang. Kay yata 4 niya. Hindi ko na isulat. Kanina ko pa pinapanood sa kanya, sabi ni Mike. Okay. Sa mga hindi pa kadikit, hindi pa nakatusok kay Belinda, pakitusok na yan, si Adnilib. Okay. Copy host, pag na makita ko, box nila. Balikan ko sila. Okay. Salamat. Guys, sa mga hindi pa nakatusok sa mga hindi pa natutusok si Miss Dimple, tusukin nyo na yan. Yun. Tusukin nyo na si Miss Dimple at yan. Anyway, na kay Belinda tayo. Tusukin nyo mabuti si Belinda. Tusukin nyo. Isa pa, Ma'am Belinda. Another one, please. Nandyan na. Baba na yung hagdanan ni Ma'am Belinda. 7:03 kanina. Parang inunahan yata ni Ma'am Belinda kanina sila. Oh? Nagdan na sila kanina, Lodi. Hindi pa si Ma'am Belinda. Halos puros to na. Si Mighty na lang ang nagwan. Kanina pa kasi si Ma'am Belinda, nagbababa ng kanyang Oo nga. Kaya pinuntahan nila. Okay, pero okay lang. Okay. Kalbong vlogger, sabi niya sa Lana TV. 7:04. Sige. Sunod tayo. Puntahan mo na si Ma'am Belinda, yung link diyan sa yung hagdanan diyan sa yung si Ma'am Belinda, yan si Adnileb. Nakabalik na ba si Micah's Vlog? Nakabalik na ba si Micah's Vlog, Lodi? Hindi pa pa BG lang yon si Micah's Vlog diyan. BG. Ako muna, ipalapag ko lang isang lapag lang. Sige. Sunod na ako diyan. Si co-host. Oo, si co-host para para maganahan naman si co-host. Maikli lang yan. Palapag mo na co-host yung 2 hours mo diyan. Yung isang LS ko kanina, ilalapag ko lang. Di ba mailapag yung LS ko kanina? Okay, guys, nila dikitan nyo. Mga 1 minute, tapos yung mga hindi pa dikit dyan, pwede nang dikitan yan. 1 minute o 2 minutes. Yung payo ni Tapos yung susunod, Lodi IC, UN Eros. Si Dom Padilla Vlogs. Si Dom Padilla Vlogs muna. Nandyan pa ba siya? Kung wala pa siya, paunahin muna natin si UN. Oo, sige. Pero hindi mo narinig kanina yung ni Dom Padilla? Hindi, Lodi. Mayroon yata. Parang nadidig ko na lang. Huling, last na. Wala. Nawala yung kapatid niya, Lodi. 35 years old. May baby din. Naman. Sige, natin siya. Hindi, pagkayari ni UN, ibaba natin siya. Kaya hindi siya makakyat. Yan. Dalawang beses na ako dito. Seeking tulong. Ba't nawala yung wig mo dyan, Lodi? Ha? Ba't wala yung wig mo? Hindi mo ginamit? Wag na, okay na yan. Sa seeking tulong mo. Puntahan na, guys. Sino na dyan? Hindi ko kasi masyado nakikita. Delay. Sabi ni Cute Dimple, Ninja po ang tanggap ko. Sorry po, Ninja din balik ko ha. Walang nag ng Ninja, Miss Dimple.
Sino ba yung nagsabi kanina kasi na ano, ninja? Siya yan, siya yan. Clocklands vlog, grabe, 2 hours. No, joke lang, hindi naman 2 hours. Parang walang 24, ano dumikit lang, sa akin. Lodi, yung minutes 35. may dumikit sa akin, isa. May Dikit mo na dumikit sila sa akin, lahat. isa. Dikit mo na sila lahat dito, Lodi. Si Rai Or, Design, ayan na, dikit na kami yan. 14, Ewan ko lang kung dinikitan na ako ni Rai Design. Rai Design, dinikitan mo na ba si co-host? Shout out mga host, sabi niya. Clocklands. Matagal na Clocklands. tayo dikit. Yes, oo, Clocklands. Matagal na. Kami ni Ma'am Belinda, sabi niya, okay. Sige, go ahead, co-host. Okay. Sino? Doon na Sino tayo kay susunod? ano, kay si Yuen. Ilan? Pababayin mo si Yuen. Si Clocklands, Yuen. mga host. Okay. Okay, Matagal na Yuen. tayo. Bigyan mo ng jacket yan si Yuen, Lodi. Okay. Okay, hanapin ko yung bakas niya. Nandyan pa ba? Oo, andyan dyan. UN Eros, oo, yan, nandyan yan. Papasukin Dikit mo na, si Kay dikit na. Jam. Si Kay Jam, di pagising? Mamaya pa yan. Panggabi siya eh. Pauwi Saan pa lang trabaho? ng bahay yun. Saan trabaho? Sa factory yun. Okay. Kay Jem. J. Tolis, done na po. Yung WH, yan, humihingi. Lodi. Hindi humihingi. Sinabi lang niya na ano. Nakatatlong ikot na. Sino? Simple girl love yan. Move on. ABS. Yan. Move on ABS daw. Sabi ni Solano TV. Kalbong vlogger. J. Tolis. Yuen, nandyan na ba si Yuen? Meron na, Yuen. Ibaba mo na yan para matusok nila. Yuen. Cooperate tayo, guys. Para mas madali tayong gagraduate nito. Tusukan nyo mabuti siyan, si Yuen. Tusukan nyo mabuti. Yuen, puntahan na guys. Nasaan na, Yuen? Hinahanap mo pa? May tililing co-host. 5 dumikit sa akin. 5 lang din ako ngayon. 5 lang din. 5 lang ba dumikit sa'yo noon? 5 lang din ngayon. Ibig sabihin, bakit ayaw mababa yung bahay ko? No, pwede yan. Si May Tililing. Pwede yan. Ako na lang, Yuen Eros, May TV, gusto mo? O si co-host na lang, si Lodi? Ikaw na, labag mo na, Lodi. Si Yuen. Sinakaya, sabi niya, Tamsakdan. Yan, Ryan Design. Mega shout out. Diyan na kanina si Ryan Design, playing na host Jay, sabi niya. Okay. Nandiyan na yan, nakababa na si Yuen. Yuen Eros. Tignan natin kung ilan ang ilan ang saging niya para alam natin. Yuen Eros, 15 seconds yung kanyang binaba. 149 guys, si Yuen Eros, 149, 149. Kita na natin guys, maliit pa. Nako, kung hindi sana nagka-problema si Kabsat Tom. Oo, nandyan na. Nagka-problema si Kabsat Tom. Umalis lang si Kabsat Tom, nandyan na. Binalikan niya lang ni vlogger, 900 ka na. May 900 tatlong ka na. Ayun. 903, yun. Kalbong vlogger. Ayan. Paki-verify mo yan. Kabsat, Papa Doms, pwede mo bang bagsakan si Yuen Eros? 149 pa lang si Yuen. Para yung mga natin dito, puntahan tayo lagi. Yuen Eros, tayo mo, pupuntahan ni Tom Padilla Vlogs. Kalimbangin niyo po guys. Salamat kay Clocklands. 150 na yan, 150 na yan, nag-1 si Clocklands, 150 na si Eros. Si Yuen Eros May TV, 149 kanina, 155 na. Ang bilis naman. Wala pang nagwa-1 dito. 149 kanina, naka-6 na siya. Ibig sabihin, tinutuloy-tuloy na nila. Yan, Aya Bistak Vlog. Hello sa'yo. Nakasilip ako kanina sa LS mo, Lodi.
Salamat sa pag ano mo Ay, dito. Bistak Vlog, Ay, mega shoutout, host, maganda Rere. yung setup niya, Lodi. Maganda yung setup niya. Gayahin Ay, natin. Bistak, ayun, salamat. Oo nga. Oo, Hindi pa ako hindi ko alam kung nahandaan na ako sa ano niya sa LS niya. parang DJ siya, may mga sound siya eh. Ryan Design, Pasyalan ko Dan, ang yung TV, yan, salamat, ay Bisdak Vlog, Tamsakdam, sabi niya, salamat sir, Ayun, salamat sa 156 ka na, Eros, 156 ka na. Kanina, 149. So, may 149, tumikit sa'yo. May 7 tusok ka. yon, Meron Dom kang Padilla, 7 tusok. na ngayon boss, vlogger, sana na lang muna pagkatapos nasa kapatid ko, oo, di muna ngayon boss, vlogger daw, yung ano, o hindi muna, Hindi ano muna na lang, ngayon, boss, vlogger. Sana na lang dikitan nyo lang guys si sa Kabsat yung Padilla Vlog sa mag-ano din yan, mag-LS. Nag-LS din si Kabsat Dom. sana na lang Condolence muna pagkatapos ng sa kapatid ko. katapos na. Papa Doms, condolence. Natuluyan ba? Natuluyan? Tuluyan na wala, Oh, Lodi? sumakit daw yung likod niya, Lodi. May hindi ko nung natanong kung ilang buwan na yung baby, yung 35 years old niyang kapatid. Yan, Solano TV, UN Eros May TV, Dan, Birds TV channel. 1 at natapos na yung UN. Yan, paki-verify Lodi kung ilan na si UN at babasahin ko dito. UN Eros. UN Lodi ay meron na siyang 156 kanina. Ngayon ay 156 pa rin. Bakit gano'n? Wala pa na dagdag. 156. Baka kalimbangin nyo guys para mas madaling kalimbangin nyo. Si Ma'am Chona po nababa na po. Okay, susunod na si Ma'am Chona kasi wala siyang signal. Lodi, sunod na natin si Ma'am Chona. Nalubat ako guys. Sabi ni okay lang Ma'am Juliet. Basta dito lang kami. Sabi ni Ay Bisdak Vlog. Maraming salamat sa pagbisita. LS ko kanina, host Rere. May LS ulit ako bukas. 11 a.m. Pinas time. Okay. Welcome po kayo sa bahay ko. Rere at Jay ulit. Okay. Sige. Alas 6 ng umaga dito. So Okay, pagkatapos dito ni Micah's Vlog, sige, try natin makapunta. alas 5 naman dito. Ay, Bisdak. May tililing mamaya, suklihan. Nasaan na yun? May tililing mamaya, suklihan pa kita ng sobra, sabi ni Yohan Eros TV. Okay, Eros TV, dyan, relax ka lang dyan. Daming tumutulong dito. Yan, Lodi, may bago, pakisulat. Skeptron Vlogs, mega shout out. Skeptron Si Idol Skeptron Vlogs nandito. Oo, sino yan? Sinout out niya si Ay Bisdak Vlog. Lods, kumusta? Sabi niya. Magkakasama yan, Lodi. Magkakasama yan. Si Skeptron Vlogs, nag-ELS din yan. Yan, dikitan natin yan. Diyan tayo dumikit. Malakas yan, malakas. Okay, sige. Sulat ko. 18 million in the house na tayo. Guys, 21 thumbs up. Yan. Salamat sa pagtambay. Yan, nagbaba na ng link si last na yan kay Eros. Isusunod na natin si Chona. UN Eros May TV, last na yan. Okay, Clocklands. Sabi niya, UN Eros May TV, Dan 1, Kalbong Vlogger, 156 na ako, sabi niya. 156 ako, sabi niya. Pang 156. Excuse mo na ako, host. Magbayad lang ako ng utang. O sige, Miss Cute Dimple. Sige lang. Bayaran mo na sila. And then Salamat. Sobrang gracias. Sobrang gracias. Ano yan? Espanyol. Si Dice Mille, grazie. Grazie mille. Yan. Balikan ko bukas mga pumasok sa bahay ko. Sige lang, may tililing. Balikan mo siguraduhin mo yan. Kung hindi, alam na this. Ay Bisdak Vlog. Legit naman yan si Mighty Liling. May limang anghel yan. Okay, sige. Ewan ko, binigay niya na kay Eros yung 5. Okay. Rai Design. Magandang gabi sa'yo, Rai Design. Sabi ni Ay Bisdak, maraming pwedeng kaibigan natin dito. Kina host, Rere at Jay Tolit. Magandang tandem to, Kuya, Ay Bisdak Vlog, Ilocano ka din, okay? Kalbong Vlogger Dan, sabi ni UN. Shout out nga, Skeptron Vlogger, Skeptron Vlogs, dumadaan ako sa'yo. Galing din ako kay Balix TV.
Kay Kabsat Dam ko, Lodi, partner nakita si ano, kay Kabsat Dom Padilla ko nakita si Ayaay kagabi yata nung umakyat tayo. Hmm, Saan po pala ah, kayo ngayon, Mr. R? Sabi niya, dito po sa Italy. Sa Italy kami. Kasama ko yan ako si naman po Nano. nasa Qatar. Okay, Qatar. Yes, nabalik na. Suportahan tayo. Okay, next na. Next na. Next na tayo, Lodi. Nandyan din si Fratello, Autism Father. Shout out, Groups Italy. Mega mega Uy, shout out sa iyo, Fratello. naglalabasan na yung mga ano, protelo mo. Oo, 17 million endows na tayo, Lodi. Yung mga ano ko, dati kong mga ano dito, classmate din. Oo, regular mo na itong oras na to, Lodi. Regular mo na itong oras na to. Oh, sana Lodi, ikaw naman ay ano, yung overtime mo kanina, pero shifting kasi yung trabaho ko, guys, kaya walang fix na ano Oo. oras. Kabsat Salamat si Ride Design, tropa natin yan dito sa Italia. Oh. Oo nga, Kabsat do. si Ride Design ba yung ano? Oh, pero dikit na natin yan, si Ride Design eh. Si Ride Design, di parang si ano yan yata, si Virgo Girl. Hindi si Virgo Girl yan. Hindi. Hmm. Ere, Kabsat ingat Ride po Design, kayo oo, dyan, si Virgo Italy Girl at yan. Qatar. Ay, Bistak, salamat. At ano kami sa bahay mo, pasyal kami sa LS mo. Pasyal kami sa LS mo. Ano yan, anong oras? 6 a.m. ba? 11 a.m. Pinas time. Lodi. Yung, Yung kay basta Ayay Bisdak. 6 a.m. dito, Lodi, 6 a.m. No, 6 a.m. sa'yo, 5 a.m. sa akin. Okay. Oo, hindi ano tayo, ulitin niya mamaya. Sabi niya, Pre-Ere Channel, wow, ingat po kayo dyan sa Italy at Qatar, J. Tulis. Okay, kayo din po, Sir Ayaay. Saka kay Skeptron Vlog. Sige, Vlog. mega shoutout sa inyo mga kuya. Okay, ano na natin? Proceed na Sino tayo. nang Sige. susunod? Palapagin mo Si, naman si Papa Doms. okay, si Papa Doms na. O Papa Si Doms. Chona. Si Chona, magkasunod yan. Oo. Oh, sige. Ah, Oh, sige. baba mo na yung link mo, Kabsat. Baba mo na yung link mo, Kabsat. Habang Nag-LS hinahanap din. natin si Chona. Si Oo, Chona, pwede ka na nag-LS. magbaba, Chona. Hmm. Pababain na natin si Chona. Ayan, may bagong Yun. dating si Q Inon Queen Kinon 1. Vlogs, Parang yan. Kinwa. Oo. Hello, Tamsak Dos. Okay. Guys, Salamat, Kinwan Vlog. guys, yung mga bago dito, jajaketan namin pag magbababa na, ha? Yung mga jacket yan, mga nakababa na po yan. Yung rotation po tayo para mas okay. Bibilangin yung saging bago dikitan. Dikit na kami ni Para, Tatay Dom, sabi ni Clockland. Sige, okay lang yan. yan, puntahan Sige, na po natin. Ano? sa mga hindi pa po nakakatusok kay Dom Padilla, tusukin niyo na po siya habang nakatuwad. Sige po, tusukin niyo na. Puntahan na guys, si ano, Kabsat Dom Padilla, nag-LS din po yan. Pero sa ngayon, baka hindi pa kasi Mamimiss nawalan po po siya natin ng siya ano. mamimiss po natin si Papa Doms ng mga ilang araw lang naman po yan. Oh. Wow, sana all. Nakatuwad, haha, sabi ni Clocklan. Sana Kala ko all. tatay mo yun, yung inawa mo. Gusto mo din ba? Gusto mo din? Clocklan. Okay. Isulat mo na, Lodi, si Kinonwan Vlog. Kinwanan, Kinonwan. si Kinwanan Vlogs, nasulat ko. Nakikita ko kay ito, Bogs Channel siguro to, Kinonwan Vlogs. Pero halos lahat na yan, sila Ayayay, tsaka si nakita ko yan kay Balik TV. Oo, Si sabi Skeptron. niya, ay, dan na po ako sa'yo, sir. Oo, nagkakilala po tayo doon kay Kabsat Dom, kaya dan na. Haha, sabi niya, natatawa na lang si Clocklands. May sponsor ng CP yan, si Clocklands. Tawa ako ng tawa dito sa higaan ko, host, sabi. Nasaan na si Mike? Vlog? Nasaan na si Wala, Mike Cas Vlog? Nalobat? Hindi nalobat ko daw. lang alam kung alin charger yun sinutusok nun ngayon. Yun lang. Aga pa naman, Lodi.
Chona Alas 7 de pa Vera, lang. lapag mo na yung ano mo. Chona de Vera, please pakilapag na yung ano mo, yung bahay mo. Ano Chona pa? de Si Vera. Kabsat Dom pa. Si Kabsat Dom. Si Oh, Kabsat Dom. hindi, ano ko na siya, ano na natin si Chona. Nawawala-wala eh. Okay, sige. Sasabay na sila. Scriptron Vlogs. 3R channel. Di kita babakasan loads ha. 4 p.m. Okay, to sige. 7 p.m. Pinas time sa Salamat. mga loads. Yun. Sinong ano? Si Skeptron? Tulad ko nga, Skeptron, 4 to 7. Para hindi natin matamaan. 4 to 7 si Ayaay yan, Lodi. Ayaay. Ayaay Bisdak Vlog. Okay. Puntahan natin yan. May LS din ako. Ayun yan, sabi niya eh. 4 Pinas time po. Mga anong oras dito? Pag ano? 4 to 7. Ibig sabihin, ano yan, yung alas 4 dito, ay doon, ano dito, alas 11. Alas 10 naman sa Italia. Alas 10, Lodi, di mo maaatenan yan dahil nasa trabaho ka na yan. Pag umaga sige. ako. Pag umaga. Pag kasi dalawa shift ko eh. Sa isang linggo, panghapon, sa isang linggo, pang umaga. Okay. Yan, nagbaba na po si Ma'am Chona at saka si Kabsat Dom. Puntahan na natin guys. I-verify natin yung mga bahay nila. Si Kabsat Dom, parang hindi na natin i-verify yan kasi ano na eh, mahirap na pagka 4 digit. Si Chona po ay maliit pa lang bahay. Na-receive na ba ni Kabsat Dom yung yung liham ni Lolo? Ayo nga, di ko pa natanong yon. Kabsat Dom, na-receive mo na ba yung Si Ma'am Chona ay 89 na, 89 si Chona. Saan? Yung saging niya, 88. Malay ko ba, nawala sa utak ko. Meron pa ba? Resign, okay na po, sabi ni Chona. Yun, kasi ako, nasa LS ako, naka-live stream kasi ako. Ling, nakita mo na ba yung pinadala sa'yo na bakas ko? Sabi niya. May tililing. Class lang, may Taylor TV sa'yo. Hello sa'yo, sabi niya. M. Taylor TV. Solano TV, Chona de Vera, 2 na daw. Dati ng dikit ni Eros, may TV si Ma'am Chona. Ay Bisdak Vlog, si Skeptron Vlogs yan, host na may LS 4 p.m. Pinas time din. 4 p.m. din, Pinas time. Tama. 4 to 7, 4 to 7 siya na. Magkasabay? Hindi. Magkasabay? Iba yung kay Ayayay. Maaga yung kay Ayayay, alam ko eh. Dom's Vlog, nadikitan baka may, Lodi, baka may GC sila, sila Ayayay. Sama tayo sa nila para hindi tayo nagkakatapakan ng oras. Pwede. Para hindi tayo sabay-sabay. So, support na lang tayo, guys. Sama din natin yan sina Kabsat Dom. Para maisama nila tayo sa pag-angat nila. Oo. Guys, sabi ni Ma'am Juliet, wala daw bumabalik na kamatis. Aba naman. Bakit ganun kayo kay Ma'am Juliet? Baka hinihintay lang nila yung token niya, Lodi. Kasi ganun din, rotation na dito eh. Oo, baka hinihintay lang yung token nila, Kabsat. Oo. Sige. Okay, sunod na tayo. Lodi, buhat kanina, inoobserbahan ko to. Marami akong nakikitang hindi na nakikiko-operate. Pabalik-balik na lang yung nakikita kong nagbabakas dyan. Ibig sabihin, nawawala. Nagdan na si Ma'am Belinda na daw kay Chona. Kailan na ba? 92. Sabi ni Skeptron, Ilan? Naka-92 na. Naka-92 na si Chona. Ayun, kanina 88? Ay, hindi. Ang baba naman. 4 lang dumagdag. 88. 4 na lang dumagdag ngayon. At least may 4 na dumagdag. Ibig sabihin yung mga bago yan. Si Clockland, si Solano, si Skeptron, tsaka si Kaya ay Bistak Vlog. Dan na daw. Si Skeptron. Ayan, si Clockland. Sabi na si Clockland, magwawa niyan. Sabi ni Lodi. Sabi ni Skeptron's Vlogs, 3R, sinong Juliet? Ako na uuna dyan para di na magsisisi yan. Si si Ma'am Juliet Shooter yun, nag-LS din, katulad natin. Pero naghihintay lang siguro yung token niyang ibaba para balikan na yung Yun, sabi ni
Kabsat Dom, guys, 4 step lang po ang gagawin natin. Manonood, tamsak, bakas at tama na ayon sa video. At pisain na maigi ang kamatis para masarap, hello at sinigang. Okay? Advice po yon. Tapos pinaka-minimum po na pag-stay, pag panood, 1 minute para Lodi, sure. gusto mong ilagay sa screen natin yung yung sinabi ni Papa Doms. Paano? Sige nga, Lodi, paano? Puntahan mo diyan sa sa live stream, puntahan mo sa live comments diyan sa Okay? Okay? Oo, Tapos yung puntahan dot. mo. Tapos i-click mo ng ng kung naka-mouse ka or touchscreen man 'yan, i-click mo. Okay? Pindutin mo Okay? siya. Show? Lilitaw Show? diyan show tsaka hide show. Sige, Pinindot mo show. yung show, lilitaw na 'yan para Yan. pupunta yan diyan Yan. sa screen. Okay, Ayan, yan. yan, napunta na sa screen mo, di ba? Oo. Ayan, Para yan, okay. guys. Sige, Ayan yung sige. yan yung sinusunod natin, mga guys. Yan yung sinusunod Mga natin. guidelines. So, new. Yan. Sige. Okay, So, nung sige, susunod, diretso Lodi. tayo. Sunod na tayo, Lodi. Tapos na si Yuen, tapos na rin si Papa Doms. Andiyan ba si Angel Raynaski. Leo? Hindi ko na ito nakikita. Angel Leo? Raynaski, wala na dyan. Angel Leo, wala na rin. Wala na. Angel Leo? Approve TV. Si Eli Bryson? Kalbo. Eli Bryson. May sililing at nilem. Yun na. El Bryson, mamaya na yun. Wala pa El yun. Bryson. Wala si Baka El Bryson. BGBG lang yun. BGBG. Oh. El Bryson, Eh, nasaan ka na? ipababa mo si si Ma'am Juliet. Ma'am Juliet, baba ka na ng Oo. link. Sunod ka na. Papuntahan ka na daw ni Scriptrons. Si Sir Scriptrons Vlogs. Yan, pag nadikit kayo kay Boss Skeptron, nako, napakarami niyan. Okay, sabi ni Scriptrons Vlog. Okay, nagawa ko na yan sa'yo, Lods. Okay na ako sa'yo, sabi ni Scriptrons. Parang hindi pa kami dikit ni Scriptrons, ah. Si Ayaay lang na-meet ko kagabi sa kay, Kamsat Dom. Para sa akin, ewan ko lang ako kung dinikitan na ako niya ni Boss Skeptron. Wala na din, Lodi. Wala na din si, ibaba na lang natin mamaya, no? Kasi sayang naman, dami naghihintay eh. Si Ma'am Juliet, mamaya na yun, si Ma'am Juliet. Si Solano TV. Sunod na si Solano. Juliet. Sige, sunod mo na si Solano. Habang hinahanap ko si Juliet. Kyle Kasi Canada. Wala na din yata. Hindi, pasok mo muna si sino yun naman sinabi? Soliano? Solano TV. Sige. Solano TV. Baba na po. Kaya pala hindi ako na 1.16 na pala to si Ma'am Juliet Shooter eh. 1K. Pass. 1K. Yan, mega shout out sa iyo, Julian Jimeno. Nakatulog na ako. Kami hindi pa, nandito pa din. Pang 6 hours na namin to, pag 5 hours na, 5 hours. Walang tulugan. Nakatulog na ako, hindi pa kayo natatapos, mga gwapong host, sisipag talaga. Pang 5 hours na to. Wala lang tulugan to, Lodi. Dire-diretso na. Mega shout out sa iyo. Yan, may bago. Lodi, sulat. Sige, Lodi. Jimeno. Cherryter. Yan, mga suki mo na yan, Cherryter na yan. Oo, yung mga iba, kung mga hindi pa nadikitan. Si Julian, si, baba mo na. Solano TV, baba na po. Baba na. Humana ko sa imo, madam. Oh. Solano TV, baba mo na para nag-manual na si Sir Ayaay. Pakipuntahan po yung nilapag kong bahay. Guys, pakipuntahan po yan. Si Julian, si Ma'am Juliet. Juliet Shooter. Okay, sige. Juliet Shooter. Diyan lang din yan. Nagbibigay din ng WH. Lang. Lobat daw kasi yan. Lobat kasi siya. Nagbibigay ng WH yan.
Nakasulat kayo dito ha, Julian Himano, Cheriter. Nakikita ko to kay Cheriter din kay Bugs TV. Hello, hello, hello. Nakasulat po kayo dito. Mamaya, kayo na. Okay naman Lodi. natin yan, si Cheriter, nung isang gabi pa. Oo, Lodi. Madami pa sa amin dinadikitan. Lodi, paki-verify mo yung binaba mong link kung ilan ang saging para tignan natin kung ilan ang dumikit. Mataas na to, Lodi. 1.17 na to. 1.17k na to. Hindi na natin mabibilang to ba? Hindi na natin mabibilang. Hindi, ano lang natin, tignan natin kung ilan papasok na na manonood. Basta na lang to guys, cooperate. Kasi dito So, wala pa ako nakikitang bago. Sayang lang yung wala ako nakikitang bagong pumapasok. Pero yun nilapag kong hagdan, yan. Wala akong nakikitang bagong pumapasok. Parang si Ma'am Juliet na-meet na niyan lahat kay Kabsat Dong may vlog yan. Pati ikaw. Mga pumupunta doon. Shoot na ako kay Juliet Shooter Boss Jake. Ayun, okay na. Maraming salamat. Ayayay Pisdak. Okay. Next. Okay, nagba na. Next, Lodi. Si Clocklans ang susunod dyan. Si Clocklans. Clocklans, nandiyan na. Tapos Clocklans, pwede mo na iba. Jacketan mo si Clocklans, Lodi. Okay. Lagyan mo jacket lagyan mo jacket para makapagbaba. Nilalamig na. Yan. Ready ka na? Opo, Ma'am Cheriter, alam ko dikit ka na sa akin. Si Cheriter, kung di ako nagkakamali, siya, kababayan ni Betchay. Bisaya. Ilongga, ganun. Ilongga. Muset. Skeptron Vlogs, lagi ako dumadaan sa'yo, tapos hindi mo pala ako dikit. Hindi pa pala dikit. Ka na sa, di na magkabakas ha. Sige lang. Lagi akong dumadaan. Lagi akong dumadaan sa kanya. Dami kong tawa doon. Oy, Suliano TV, baba mo na rin yung sayo. Suliano TV, pakibaba na rin po. Ayan, si Clocklans, puntahan niyo na po. Ngayon ko lang na-meet puntahan niyo na po si Clocklans. Sino? Si Skeptron? Oo, si Skeptron. Skeptron. Baka mag-iiwan din sa akin yan, Lodi, ng mga 40. Sana naman. Sorry talaga, pang 419. Ayun, salamat. 419 na. 416 lang ako kanina. Lodi, dami mo ng saging. Mauunahan mo na ako, ha? Hindi nga, Lodi. Paano ka? 81 pa? 81 pang hinahabol ko. Mauunahan mo na ako. Tama yung kay Clocklans. 1482 daw yung kay Clocklans. 1482. Yan. Tignan natin kung may didikit, ha? Hindi yata natutulog si Clocklans. Parang paniki, Pag gabi gala ng gala. Yan, may sinasabi si Kabsat, 2 lang punta sa akin. Si Idol Skeptron's Vlog, sinuklian na kita. Si Ma'am Suliano TV, dati pa po ako dikit sa'yo. Yun. Oo, Kabsat, parang yung mga dito, yung mga kaano din natin. Aya, Ibisdak Vlog, Solano TV, daghang salamat, madam. Yun. Clocklans Vlogs, 6 AM na. Ako, natutulog. Yun nga. Parang paniki na. Solano TV, Ryan Design, thanks. Skeptron Vlogs, Solano TV, unahan kita, sabi niya. Skeptron Vlogs, Dom, Padilla Vlogs, salamat.
Julian, Solano Jimeno, TV, 1, ngayon yan. pa lang kita dinikitan ng Pinadagdag. main ko, pero yung mga ninja ko nakadikit na sa'yo dati pa. Solano TV. Okay. Kaya pala Parang hindi ka nakailan na. nagpupunta sa LS ko. Nakailan na si... Kaya pala hindi nagpupunta. Si Solano, malaki na rin. Kaya pala hindi nagpupunta sa LS ko. Hindi nakakalembang. Yan, may bago. Doki TV. Hello to all. Mega shoutout sa'yo, Doki TV. Stay ka lang dito at pupuntahan ka namin nila. Guys, gawin nating 850 si Solano. Kahit 850 lang, guys. Kahit 850. Ilan na Gawin ba, nating Lodi? 850. Tatlo na lang para drop mo ulit. pasara lang natin. Drop, pababa mo ulit yung ano mo, yung hagdanan mo at mapuntahan, daming bago. Clock Lance, matagal na akong bumalik-balik sa iyo, Clock Lance. Bigyan kita ng 3 pa, di na ako magbabakas. Okay, salamat sir. Kakalimbangin ko lahat, basta kahit isang bakas lang para mapuntahan ko kayo pagkatapos ng LS. Clock Lance, marami na akong balik-balik sa iyo. Gusto mo, babakasan kita uli ngayon para maniwala ka lang. Ano sabi? Para sa akin yan? Hindi, yung kay Clock Lance. Ayan, meron akong bakas sa kanya. Balik-balik. Sampalok yata yan si Clock Lance, taga Sampalok. On the way ako sa kapatid, sabi ni Cherry Tears, Spectros Vlog. On the way ako sa iyo kapatid. Yan. Pang sunod na yata si Spectros, ano? Lodi, sandali lang At kita tapos. May sige lang, sa akin. Okay, sige, manage ko lang to. Mute mo lang. Mute mo. Okay, saan na ba ako? Cherry Tears, Spectros Vlog. On the way, tamsakdan, sabi ni Donkey TV. Salamat naman sa iyo ng marami, Donkey TV. Mamaya na yung jacket mo, Donkey TV, pag ikaw na po yung magbababa ng hagdanan kasi nakapila ka po. Okay, sabi ni Cherry Tears, Spectros Vlog, on the way ako sa iyo kapatid. Sabi niya, Julian Jimeno, Clock Lance Vlog, Dan. Clock Lance Vlog, hey, sige. Co-host, sabi niya. Cherry Tears, Soliano, dating dikit tayo kapatid. Okay, Clock Lance, nandyan na. Sino yan, Clock Lance? Nagbaba ka ng link si Solano TV yung dito. UN Eros, my TV, BG muna, kakain lang boss. Sige, kain ka lang, enjoy your meal. Spectrum Blanc, Strere Channel, wag na. Mga ninja lang yon. Ito lang main, balikan mo. Okay, sige, nakasulat ka na. Lalagyan ko na lang ng star para alam ko bukas kung babalikan kita bukas pagkatapos ng tatlo ko na tauhan. Okay, hello to all, legit here. Okay, Daki Toby, susunod ka na, Daki TV. J Tolits Dan, Solano TV. Okay, nagbabalik na kagad si Solano TV. Lodi, kung naririnig mo. Yan, last drop na si Solano TV yan. Hindi ko nakita kanina, ma'am, yung mo. Yung kung ilan lang saging mo kasi tinignan ni Lodi para i-verify sana natin. Daki TV, okay po, sabi ni Kabsat. Dom Padilla, Kabsat, tanggalin mo yung message sa taas, baka madali tayo ni Lolo. Ano yun, Kabsat? Yung legit? Kabsat, yung legit ba? Yung tanggalin ko? Okay, tanggalin ko lang to guys ha. Baka hindi pwede yan. All legit. Kay Daki TV. Hindi ko napansin Salamat Kabsat sa payo. Okay. Dan po ako sa iyo, bossing. Salamat, sabi ni Aya Ibisdak kay Clock Lance. Host, alisin mo daw message sa screen. Yon ba yun? Yon ba yung inalis ko? Guys? Sepcrons, Julian, Jimeno, dan ako sa The Hyper Exotic. Ang lami ay girls pang 406 ako sa'yo, sabi niya. Berks TV channel, Clock Lance Dance. Okay, Scriptons, yan. Clock Lance, ba't nagbababa si Clock Lance na Lodi? Siya na ba? Clock Lance, kanina pa yan, Ba't baba si unfair naman sa iba, Clock Lance? Tama na, Clock Lance, tama na. Oo, tama na. Ngayon lang siya, hindi, niya lang, kasabayan niya si Solano? Juliano TV. Oo, okay, si Solano tama. TV. Tama na, Clock Lance, yung iba naman. Mamaya na ikaw. Sinong susunod, Lodi? Si Scriptrons Vlogs na, no? Si Lodi Scriptrons na.
Si Kyle Kasi Canada, nandiyan pa siya? Kyle Kasi Canada? Wala na, hindi ko na nakikita. Kung wala si Kyle Kasi Kyle. Canada, sige, si Bossing Skeptron na. Okay, last drop na yan ni, Ma'am Solano TV. Last drop, okay. Parang napuntahan na Guys, yata puntahan eh. na Oh. natin. Kahit tatlo Eh, na lang yan, mapasara nyo lang ng 850, oh. jajaketan ko na si Sir Scriptrons Vlog. Yung ba yung Oo. sinasabi nila kanina, Lodi? Paki-verify mo nga. May sinasabi kanina si, si Okay. Kabsat Dom kanina. Dito. Oo, Yung yung tinanggal. nasa No? screen. Ayan niya, Yun ayan ba yung yun? yung 4 step. Ito? Oo. Ano Tanggalin ko ba na. sabi niya? Ano ba? Hindi, ano ba sabi? Eh, Yung baka yung nakalagay ni Boss J sa taas. Ano daw problem? May problema daw ba doon? Hindi malayo lang. hindi, baka yung nagbakas yung sinabi ni, kanina ni Donkey TV. Pero nabasa naman na natin lahat kaya tinanggal ko na lang. Si Baka yun, Daki TV, bawal po ba 'yon? May naisulat ba si Daki TV? oo, yung sulat niya yung yung ALL, tapos LEGIT. Hindi pwede yan. Ano? ALL? ALL, tapos LEGIT. LGIT. LEGIT. Ano 'yan? Yung Allegit. nasa Anong standard allegit? touch yung 4-step. Yung 4-step Eh, daw. Sige, tanggalin ko na. tanggalin na ba 'yan, Lodi? Ano? Oo, sinabi na ni Kabsat eh. Paano tanggalin, Lodi? Balikan mo lang tapos hide mo lang. Malayo na yun. Hindi, Ano yan? dyan lang din 'yan. Punta ka doon sa sa dati mong pinuntahan, kung saan mo pinuntahan kanina. Yun nga, sa Naka-highlight 'yan. message. Sa message, Oo, 'yun ano. naka-highlight. Okay, dito. Okay, sige. Yan, okay na. Guys, tuloy-tuloy tayo, guys. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, guys. 14 million in the house, 25 Uy, thumbs nandiyan up. si Tatay Digong, Baka oh. naman. Ha? Tatay Digong, mega shoutout sa'yo, Tatay Digong. Tatay Digong, mabuhay ka po. Sana magtagal ka pa. Kailangan ka namin, Tatay Digong. Nasaan na si Ivan Alawi? Nasaan na? Labas mo na, Tatay Digong. Naka-jacket ka na, Sir, Sir Strep, Skeptron. Boss, oo, ikaw na. pwede na. Isulat na natin, Idol. Lodi, Tatay Digong. Oo, naisulat ko na dito yan. Tsaka si Daki TV. Okay. General Bato de la Rosa, yan. Nag-ano na? Naakyatan na. Parang Mga, nag-aakyatan yung mga ano nila, mga independence, legit ba to mga to? O mga guys? O legit ba? O 15 Hindi, kay million in the house? Skeptron yan. Ano yan, tauhan ni Skeptron lahat yan. Okay. Hindi natin isusulat yan. Si General Bato? Hindi na, hindi na muna yan. Noted Okay. na yan kay Boss Skeptron. Boss Skeptron, baba mo naman yung yung bahay mo. Okay, may jacket na. Si baka jaketan ko yung isa dyan. Baka yan yung paggamitin niya, Lodi. Hindi, nagbaba na. Yan, puntahan na natin guys. Puntahan. Verify natin kung ilan na yung Ayan, yung malaki 133. na. Baka mansion na yung 1.33K. bahay ni mansion na nga. Mansion na yung bahay ni Sir. I-play ko na lang para bukas babalikan ko to pagkatapos ng ko. Ang ganda naman ng mo, Lodi. Parang kay to. Ay Tibiyag yung intro. Kinemaster ba? Kinemaster yon. Puntahan na guys. Kita mo nga to, Lodi, Kinemaster to, pero okay lang, oh. Ang galing, oh. Oo nga. Pero yung lang yan, Lodi, yung watermark malaki. Oh, may Sobrang water. laki. Hindi mo ba nabibili okay yan? Tatanggalin yan? Kung bibilhin mo yung niya? Natatanggal daw yan, sabi nila, natatanggal daw. Pag-aralan mo, mo. Dito sa Hindi, pagka nagkita kami ng baka mga A11 nandiyon. Magkikita kami ng partner ko sa Kabalen din yun. Ma'am Cheriter, wag kang umalis, relax ka lang dyan. Aalis na daw si Cheriter ba? Sino?
Mandirigma ni Bisdak. Ayan na, naglalabasan na yung mga ano nila. Ayayay. Salamat sa Ayan. suporta, Ayayay Tambay ko Tibiyag, na tsaka sa'yo, Skeptron Sir Vlogs. Ayaay to. Yun. Salamat naman, Sir Ayaay. Akala ko 1 hour Bigay lang ko din ako. sa'yo Gagawin ko ng 3 5 ninja hours ko. to, Yon, Lodi. salamat, Lodi. Boss Skeptron. Ayan. Lodi, gagawin na natin 5 hours to, Lodi. Ay, Magtetempla na sige lang. lang. Idiretso mo na yan hanggang madaling araw para baka gigising na lang para paggising ni Hindi pwede. Soy Maika. Magagalit na si Baklit Mike ka, Caslan. Kapsat. 10 Oy, a.m. baklit daw, sabi ni Papa Dom. May sinabi si Papa Dom. Huwag nyo Ma'am na Cherry, dikitan sir. mga alagad ko. Binigay ni, okay, oo, totoo yan. Okay, Kapsat, yun. Oo, basa na yun. tulungan na natin yan, 30 na lang, kaya na yan. Kapsat, umpisahan ko na. Sige, Sino si yun? Ma'am Cheriter ba? Si Cheriter? Ipalapag mo nga si Cheriter. Sino nang susunod, Total. Lodi? Tapos na kay Skeptron? Tapos na tayo kay Skeptron? Si Ayayay Bistak, hindi ba siya magbababa, Lodi? Oo. Kasunod na yan. Magkasunod si Scriptros at Oo, saka si yung dalawa na Ayaay. yan, magkasama yan eh. Kasunod, susunod na yan si Ayaay, si Sir. Lapag ang Jajakitin link ko na sa si Sir. 30 pars. Sige. Pwede ko naman dakitan pa kanina tong mga to sina Sir kanina pa. Alam naman mga rules Pero para fair din sa iba. Oo. Pakipabura mo yung LINK ni Boss Skeptron, baka madali tayo dyan. Nasaan? Ingat na lang din. Sa taas? Yung, hindi, yan sa pangalawa sa uli, kasunod ni UN. Pakibura mo na lang, Sir, Skeptros. May dalawa pa hindi pa nabubura. Nasa taas na. Natambakan na. Bahala na yan. Ako na lang magbura. Ako na lang magbura. Ikaw magbura. Nawala na yata. Tinanggal na niya. Andiyan pa. Alam na natin. Dyan. Ayan, naunahan na ako. Okay, okay, guys. Salamat. Si Ayayay. Tulungan na natin si Ma'am Cheriter para makapag-relax na siya. Si Ma'am Cheriter, Kapsat, ilan na ba? Guys, kay Sir Ayayay, kay Sir Steptrons, Lodi, kay Micah's Vlog, saan na kayo? Please lang. Sir, boss, tulungan natin to si Cheriter. Cheriter, nasaan na yung sino bang nagbababa na ngayon? Si Cheriter na, si Sir Steptrons, isa pa sir, kahit dalawa pa. Para yung mga hindi mo pa dito, yung mga nagtutuna dito, parang dikit mo na din lahat hindi pa. Nagdan na si Ma'am Belinda. Lodi, si Cheriter ba yung 894 na? Sabi ni Scriptron, lapag daw. Sige. Sige na, lapag na lang. Hindi naman kailangan ng saging ni Sir Scriptron Kailangan niya yung WH para masuportahan din siya. Diyan ka lang, Ma'am Cheriter. Ilan ba yan? Papa Doms, yan ba yung, tignan mo nga si Cheriter, tama ba to? 894? Hindi ba makalapag si Cheriter? Cheriter, please pa, kung nandiyan ka. Cheriter, ayun. Ako na lang. Sige, ito na, ako na maglalapag. Kung hindi niya mailapag. 30. Kaya natin yan. 30 guys, 30. Naku, anong 30? Ano na lang ang kulang niya? 970. 30. 30. Opo, dito po ako. Sige, ilapag mo yung ako na lang. Titignan ko na. Nakakalimbang ka na sa akin. Cheriter, 21 seconds. Second intro, pwede na to. Ito na, binigay ko na. Ilapag ko na. Kaya na pala, nilapag niya na. Okay, sige. Okay na, nakapaglapag na. Boss Skeptron, Boss Ayay, Boss Dom Padilla, tirahin nyo na yan. Tigis sa 10 nyong bigay dyan. Idikit ko din yung tigis sa 10 nyo. Okay, sige. Kaya ni Kabsat Dom yan. Mga 14 kay Kabsat Dom. 14, di bale 16. Ikaw 8 o siyam, Lodi. Lodi J. Siyam sa'yo? Umpisahan ko lang, sabi niya. Naidikit ko na yung kay Cheriter nung nakaraan Okay, Tara, sabi ni Skeptrons, parang kay yung Lodi.
Yung pangalan ni Lodi Skeptron, parang Parang naninibago si naman Stay ako Free. kay Parang si Stay Free Strong. strong. Kailangan ng 2 araw bago masanay. Skeptron lang, Skeptron. Skeptron. Umpisahan ko na, sabi ni Dom Padilla. O yan, sige. Walang tulugan. Salamat. Yan, nandyan na. Umpisa 15 na. 15 sa akin para may sobra. Yun, napakarami nun. Sige. Salamat, Ayayay Bisdak. Ba naman, guys, hindi tayo magsisisi dito. So, support Ayayay tayo Bisdak, lang, guys. pupunta pala ako sa'yo. Kasi ano na ako, ilan na lang ba? Para sa 500 ko, punta ako. Punta kita sa LS mo, kailangan ko yung 500. Nag-LS kanina, Lodi, mga alas 7. Nabawasan na naman ako, Lodi. Nang ilan? 419 na, naging 417 na lang uli. 2? Normal lang yan. Dalawa na, no? Nalaglag na yung dalawa. Normal yan, Second, 2. Ganda na. Second. Ako nga, yung pinakamaraming nabawas sa akin, 18. Ganda ng second intro. Yun sana yung kakapi ko. Sabi ni, yan, nabasa na, 15 na sa akin, may sobra, 3R, J. Tolis, for Chariter, yan. Salamat. Si Kabsat Dom, nagtatrabaho na yan. Nanguna na yan, daw. 974 na. Verify natin. Tignan natin. Verify. 974 na. 974, yes. Yan. Sana makapag-graduate ka dito sa aking, unang mapag-graduate natin yon, Lodi, tandem natin. Kasama din sana si si Kabsat Dom, pero ganun ang nangyari. Ganun talaga, guys, ang buhay. Si Micah's Vlog, nagcha-charge pa, nasaan na yun? Iba na yata, iba na yata yung china-charge nun. Patagal naman. Oo. Sabi ni Skeptron Vlogs, 3R, J. Tulits, okay na, mga alien ko sa inyo. Dito na ako kay Chariter. Yun, salamat, Skeptron. Ikalembangin ko kayong lahat. Ay, kay Yan. Skeptrons. Nasilip ko kanina, si Lodi, 975. si Sir Ayaay, nasilip ko kanina, mga 7 a.m. dito, mga 8 nyo dyan, 8 a.m. Naka-live siya. Ayun, maraming salamat sa mga alien mo, Skeptron. Oo. Pero hindi pa ako nadagdagan, 417 pa rin ako. Wait mo lang, Lodi, wait mo lang. Oo, hindi ako, darating din yan. Ayun, 422 na siya, 422. Congrats, Lodi. Naging 422. Yun. Kumapit na. Sabi niya, Soliano TV, opposites, dating dikit na Ubusin tayo. ko sa inyo mga mandirigma ko pag pag-graduate na kayo 1K. Pindot lang kayo sa LS namin. LS namin ni Skeptron. Oo. Sige, sa inyo ako magpapag-graduate ng 1K. Pero yung 500 sana, baka naman. No. Baka makuha ko na yung liham ni Lolo sa 500. 80 na lang ang kulang ko. Lodi, gusto mo bang makita? Tignan mo na lang to sa akin, Kaya nga, nainggit ako kagabi. Wag mo na ipakita dito, baka maingit na naman ako. Lodi, okay na yan. Tignan mo na lang yan, yun, Yun, sarap nun. Kahit ganyan lang, maligaya na ako, Lodi. Chariter, ikaw na bahala sa akin. UM Eros, yan. Chariter, Ma'am Chariter, ayan, Yan, hintayin natin. Graduate ka na. Sir Ayaan. All Boss Skeptron, 422 na nga ako. Salamat. Sir Dom, nagwo-work na yung mga yan. Verify natin, Lodi, kung ilan na. Tantanan na tayo. Ready mo na? 981. 981 na sa'yo? 19 na lang. Sobra yan. 981. 990 na, 980 sa akin, 980. Sobrang saya naman pala pag may mag-graduate dito, Lodi. Ay, syempre. Kaya dapat makabili na tayo ng sound effect na tan-tan-tanan. Tan-tan. Ano yun? Voltes 5.
Tan tan tanan tan tan tananana. Tananananana. Lodi, oh. Kita mo na si Tashi. Oh. Tashi's Vlog. Ay, yan pala si Tashi. Ah, Tashi. Kararating lang sa bahay. Gumala din, gumala. Yan. Hintay-hintay lang tayo, guys. Babasa ako. Sabi ni Cheriter, UN Eros May TV, balikan kita mamaya, kapatid ha. Salamat. Okay, sabi ni Cheriter. Skeptron Vlogs. Then, pagka nakagraduate siya ng Mami Skeptro, Cheriter, pag nakagraduate ka, huwag ka muna magbabalik. Oo, yun. Tama Hintayin yun. mo muna yung hintayin mo na lang muna yung sulat ni Lolo sa'yo bago ka magbalik. 983 ka na, Cheriter, 983. 983. Ano ba? Ano to? Oo, Kahit pa-barbecue lang? Pa-barbecue, Lodi? O ano? Pahalo-halo sa Chowking? Palibre kahit man ano lang. na. Oh. Saan ba nakabase si Ma'am Cheriter? Parang puti naman tong 4 minutes niya, oh. Call out. Yan, may call ka na naman, Lodi. Yeah. Hello, भैया क्या हाल है क्या भैया क्यों कीपा क्यों May Tashi. Ana Ana tamam aywa Mia Mia aywa شو أكل اليوم أنا ما في معلوم ممكن ممكن Sabi ni Skeptron. Machi yeah At Cheriter para lampasan paksiw pa. binigar Yun. paksiw Kita sa GC. Yun, salamat sir yeah sa inyo. inta habibi Para naman, cooking na makaano tayo dito. Salamat. aywa Salamat. Malaking bagay na to. Malaking bagay kay आपका Cheriter. habibi ne 30 yan. 30. Opo, wait ko आपका muna मेरी yung जान dulo bago magbalik dito sa... Oo, huwag ka munang babalik. Mga si Kabsat do, Tulasi? matagal na Tulsi? hinihintay yan. Hindi ko lang alam kung ano. Until now, Tulsi sleep is not available. If you are looking for Tulsi sleep is not available, I told to Balan, he can buy valerian tea in Megamart. Kasi pag nagbabalik ka daw, Yes, this is for sleep. Kaya pahinga-pahinga ka muna, Yeah. Cheriter, pag okay na yung ano mo. Last time I told to Balan, get from Megamart and then send it to Sir Khalil, no? Or to you. Na, Cheriter. Solano TV, mag-charge muna There is valerian tea in Megamart. Sabi niya, sige. 12 million in the house. Ano man guys, 26 thumbs up. Because still not coming Blossom Water. Yan, nanonosbleed na ako. No, yan eh. Mag-charge muna ako, sabi niya. Out of stock because of the Ramadan, no? Maybe after Ramadan. Maybe June 10, they said June 10. Yeah. Yeah, after Eid. They said after Eid. Oh, bo. Blossom Water, mas kilabay. Mga big boss, mga guys. Kung nandito lang din yung isa, si Micah's Vlog, tapos na yan. Ha? Sobrang-sobra na. How I can go to my Habibi? My Habibi is other house. Now you and me same, na? Aywa, mapiro Habibi. Yes. Yeah. 11 million in the house. Yan. You go hiding, you like cheating your boss. Yeah, IBC Talk Vlog, Skeptron Vlogs, kailangan masobrahan. Sir, Cheriter, para reserba sa lagas. Oo.
Sir Yaay, sabi nga niya, ano, isesend daw niya Yeah. sa, ano, GC. Cannot do like that. GC ninyo para yung mga ibang kasama ninyo doon. Ay, Talagang, no. ano, Yeah. napakaswerte Until naman Madam sa didn't tell me to go, I'm free, then I will not go. You know me. kita mo naman, I'm not nakachamba ka. running away to Madam Nakachamba ka ng mga because Madam tatlong is big boss dito. dangerous. Mga nagtatrabaho pa, nandyan pa yan. Binibigyan. I-update natin guys kung ilan na. Si Ma'am Cheriter, Yeah. 987. You know, I don't have Credit na lang. I'm not even Okay, coming in the pumasok na. kitchen. 13 na lang, 13, guys. Ma'am I'm only Cheriter. from market. Outside, go inside my room, then stay here. Once they need me, they will call me. Once I need food, they will give me Sabi if ni I have food. Cheriter, ay bisdak Whatever vlog. food they have, then only that is what I can eat. No, Papasalamat na yan, no? no, never. Hirap ng, ano, Ever since. hirap ng hanapin yung 30, Cheriter. Baka ako, pag yung 30, mga 4 days Okay, yan. because I'm in the live stream. Later, I'll talk to you. Kasi ano lang eh, Yeah, ano lang ako, you're not watching my YouTube. ano lang, silip-silip lang. Check my YouTube channel, JTolits23. Na send na pre. Oo, sabi niya, na pre na. Sabi niya kanina. Sabi Check it. I'm having too much live streaming, talking to too much people. Pre, mga Lodi. The screen. Yeah. Nagtutulungan na dito. Yeah, now, yeah. Okay. 987, malapit Okay, ka na, bye. So, sobrahan, 988, pumasok na din yung isa. Kita mo, hindi nila minamadali yan kasi mga Lodi, mga yan, mga bigatin. Kaya, Cheriter, alam mo na yung pupuntahan mo sa susunod na araw. So, support din tayo itong mga to. Ilan na? Kami, Lodi, ilan na siya? Mga ilan na yung ano ni... 988 na, Lodi. 12 na lang, 12. Uy. Pumasok na yung ano, Lodi, 18. 991 na. 991 na, Lodi, 991. 988 dito. Yun, 991 na, Lodi. Siyam na lang. Galing naman. Lodi. Hoy. Sinasabi ko nga kay Cheriter dito, napakaswerte naman niyang pumasok na ano, natsambahan na yung mga tatlong bigatin dito. Yung 30, mahirap mong hanapin yan, di ba? Kaya nga. Yun, sabi niya, opo, mahirap talaga makuha ang 30 po. Kaya ang laging tulong ninyo po akin, salamat po. Talagang suporta ko sa LS kapatid. Yan, Cheriter, huwag kang magbabago. Basta puntahan natin, alam mo na yung mga pupuntahan mo. Talagang overwhelmed din ako at may isang nag-graduate na dito sa LS ko, pang-apat na LS, Lodi. Oy, Lodi. Pang-apat na LS ko to, may nag-graduate na, 992. Dalawa na napag-graduate natin, Lodi, sa LS mo. Grade, ano ba yun? Nakalimutan ko na, grade 5? Isang grade 5, tsaka, yan, 1,000. Si Joy, ako ba yun? Si Joy yung sa akin, ano? Ay, hindi, sa akin pala yata yun. Si Joy, kay Ma'am Joy. Si Baby Joy. Skeptron, andyan na, may 10 na binibigay sa kanya. Si Faceless raw, kaibigan ko. Yan, isulat mo yan, Ma'am Cheriter. Ay, galing. Tandaan yan. Faceless. Tapos na. Isulat mo. I-screenshot mo na lang yan, Ma'am Cheriter. I-screenshot mo na lang, please. Wow. 994, 6 na lang. Baka naman. 994, yan. Congratulations. Ang saya dito. Salamat po talaga. Ayun. Lodi, kahit Lomi lang. Lomi. Saan pala naka-base tong si Ma'am Cheriter? Ma'am Cheriter, saan ka naka-base? Oo, may puti dyan na bata sa kanyang video, yung naka-green. No? Parang UK. Blue eyes eh. Oh. Yan. Abs workout to 9 million in the house, guys. Magbabalik yan. May pinapagraduate lang tayo dito.
Sipi mo, 2016 niya pa inumpisahan yung YT Life. Ngayon lang siya Parehas gagraduate kami. ng 1,000. Parehas kami, Lodi. 2006 ako. Pero ngayon lang ako nag-focus nung itong 2016, Lodi, 2016. Grabe. Oo. Oo. Ngayon lang ako nakag-focus. Yun. Isa na lang, Lodi. Isa na lang. Ayan na. Akalain, Ay, Lodi. nako. 999 na. Oh, aw. Aho. LS nila. Yan. Cheriter, ha? Ako, taga Kuwait. Yan, sabi ko na sa'yo eh. Sila ni, magkakausap nung isang araw. Lodi, Ni pwede Bechay. natin Nako. ipagmayabang ito, Lodi, pwede natin Okay, oo ipagmayabang. naman. So, Ma'am Cheriter, alam mo na. Oo, overwhelmed na ako Sa akin dito. yata, hindi ka pa yata nakadikit, Ma'am Cheriter. Baka naman. No, dikit ko na yan, matagal TV, na. wow, congratulations. Sabi niya, ayan may champagne na. Meron pang pasabog si Bert's TV channel. Yun, may 1K na, Lodi, 1K. Yun, pasobrahan natin. Isang 1-3-0 na yan. Isang 1 at saka K na malaki, Lodi. Wow. Ayun, kagaling naman. Sarap i-screenshot nito. 30 yun. Aho. Parang, ano ba yung, wala ba akong sounds rito? Button sounds dito? Alam ko, meron ako dati eh. Hindi, baka CPR tayo, Lodi. CPR. Hindi, naman, wag lang yung may yung... Pero, congrats sa'yo, Ma'am Cheriter. Napaka-bless ko din na napag-graduate kita dito, 30, mataginting na 30. Papasalamat tayo dyan sa big boss natin. Kay Kabsat Dom, kay Ayaay, kay... Yun, mega shoutout. Oo, mega yan. Hindi lang mega. Yan, kay Sketros Vlogs, Ayaay Bisdak Vlog. Alam mo na. Sulat mo na, yun. Support ko po, LS nyo, mga kapatid. Salamat po talaga sa tulong nyo. Yun, sarap naman. Ano? Lodi, naririnig mo ba yun? Parang pato. Naririnig mo ba yun, Lodi? Parang pato. Hindi. Tara. Yun. Yun, congratulations! May 6 pa ako ibibigay. Yan, pasobra mo na yan. Ipasobra na yan. Grabe. Overwhelming ang saya nito. Oo. Grabe. Nawala na yung pagod ko. 5 hours nakaupo dito, Lodi. Kaya nga. 5.5 hours na ako nakaupo dito. Ikaw din. 5.5 hours. Oo. Kalain mo naman. Ang gagaling. Alam mo na. Ni-screenshot mo dapat din yun, Cheriter, yung doon. Yung Faceless Raw TV. Sulat natin. Faceless Raw TV. Okay. Napakaraming yan. Makakabilib talaga yan sila. Yan ang Oo. Hingin natin, Lodi, yung yung GC nila. Pasama naman tayo sa GC nila. Para naman. Okay. Baka naman. Go ahead. Sabi niya, Cheriter, sabi niya, Skeptron Vlogs, Ayayay, Bisdak Vlog, Bert's Channel TV, Tre-Ere Channel, Joy Tolit, salamat po ng marami. Po, God bless po sa ating lahat. Support po mga LS nyo, mga kapatid. Yun. Kalimutan mo na, Dom Padilla Vlog. Salamat po ng marami. Yan, sininggal niya. Hindi. Para naman, para daw naka-separate. Siyempre, yan ang tumulong nag-push. Mega shoutout kay Papa Doms. But anyway, nagsasaya tayo para to kay Ma'am Cheriter, hindi kay Papa Doms. Hindi, kahit paano naman kay Kabsat Dom na yan, nandyan na pala. Faceless Raw TV, yun. Dito na ako, Sir Skep. Oo, yan pa yan, Ngayon pa lang yan. Magbibigay pa lang yan. Faceless Raw TV. Baka tapos na din. 30 yun eh. Faceless Raw TV, baka po si Jay hindi pa nadidikitan yan. Nandito na po ako. Ito po ako. Bumali na.
Isama niyo na po ako. Isama niyo na po ako. Ayan. Marami, ilan na napasok mo, yan, nakaka-4 pa lang. Oh, nakaka-4 pa lang daw. Oh, still in going. Still in going. Nako, nasulat ko na po Ay. na kapatid. Ba- Ayun. Ano daw? Si Cheriter nagsulat na daw ng mga LS natin. Yun, Taas naglapag ka na. magpasalamat, naging tulay lang kami. Congrats, Ma'am Cheriter. Relax. Yun. Salamat, naging tulay. Tama po yun. Oo, Unang-una, siyempre, unang-una sa Panginoong Diyos, tayo nagpapasalamat. Oo. Ginawa lang Pero tayo parang tulay. Ito. Blessing. Yung nawala kay Kabsat Dom, naging blessing, may na-blessing na naman siyang isa. May na-bless na naman tayo. Pang-5 kasama pa yan. lang, Sir Skep. Pero at least, Shoutout naman, Faceless. Sama tayo. Shoutout naman dyan kay Faceless Raw TV. Mega shoutout. Sabi ni Eros may TV. Palain mo naman yan. Lodi, partner, 30. So, Eros, UN Eros, alam mo na kung saan ka mag-i-stay, ha? UN Eros. Kaya nga. Hindi, pag malapit na siya, Lodi. Pag malapit ka na, alam mo na kung sinong hahanapin mo. Oo, connect tayo. Sina Ayayay, sina Skeptron, sina Faceless. Nandyan, i-add ko na din si Faceless na istaran ko na. Alam na natin. Pero gusto kong makuha yung mga GC nila Boss Skeptron, tsaka nila tama nila tayo. Sige, pwede. Basta support lang. Hindi masyadong marami, guys, 'di ba? Sabi ko nga, mas maganda yung quality kaysa sa quantity. Kahit marami ka, wala namang quality, walang suportahan, hindi din pwede. Kahit iisa lang o dalawa lang kasama mo, basta quality. Tapusin ko muna. Sabi ni Faceless. Still ongoing pa, mga bananas, Lodi. Lodi, naghahanap ka na ng dyan? Hindi, Lodi, okay, pwede kasama lahat, Sir Skep. Yun. Okay, Faceless Raw TV, on the way ako sa bahay mo para palembangin ang Makita ko ang LS mo po kayo. Salamat kapatid sa inyong mga tulong. Oo. Kalain mo yon. May napagraduate na tayo, 30, mataginting na 30, Lodi. Abay, hindi masama tong gabi na to. Isipin mo naman. Oo. Baka naman ako hindi pa na hindi masama. Hindi pa ako nakakadikit kay Hindi pa ako nakakadikit kay Boss Faceless tsaka kay Oo, pwede ka bang magdikit, Lodi? Pwede ka? Kahit nakaakyat ka dito? Gamit ibang unit, pwede. Ibang momo? Sabi ni Kabsat Dom, huwag mo na Ma'am Cherry, saka na lang kasi 1K ka na, mapalo ka niyan. Oo, Huwag ka munang pumunta, Ma'am Ganito na lang, ang payo ko sa iyo, Ma'am Cherry, ang gawin mo na lang, isulat mo yung pangalan nila tapos yung mga sinabi nilang time para manual mo na lang. Yung oras na yon na sinabi nila, pag Pinas time, i-convert mo na lang dyan sa Kuwait. Tapos yun yung puntahan mo, manual mo. Huwag mo munang Huwag mo munang idikit kasi baka malaglag din. Sayang. Sayang yung effort nila. Hindi lang sayang yung sayo, yung effort na binigay sa'yo. Faceless Raw TV. Sige pre, bigay mo na yan kay Tre at J Tolix. Yun. Salamat ng marami sa inyo. Skeptron, Faceless Raw. Maliliit pa mga bahay namin pero nag-LS na kami. Tamang kwentuhan lang. Siyempre naman, boss. Oo, yun, sabi ni Yuen. Alam na ni Yuen kung sinong didikitan niya. Oo, ibaba ko na din yung akin para ibaba mo na para madikitan nila nila Boss Ayay tsaka ni Skeptron at tsaka ni Boss Faceless Raw TV. Oo, si Kabsat Dom din, Dom Padilla Vlogs nandyan.
Mga kadikit na nila yan eh. Oo. At least si Boss Dom Padilla naka-graduate na ng isang sakong kamote yan. Oo, wag muna oo, tayo muna yung support nila. Tayo naman ay mag-aano tayo. Ma'am Cheriter, wag ka munang umakyat. Thank you, pre. Sabi ni Ayayay Bisdak Vlog. Bisdak Vlog. Faceless Raw TV. Thank you, pre. Spectrum Vlogs. Cheriter. Dito na lang ako magbasa. Sa mga host naman. Yan, salamat. Bigyan mo naman ng jacket yan si ano? Gold ka. Di ka namin Lodi, lagyan mo naman ng balabal yung si Faceless Raw TV. Bigyan mo nga para nakikita yung mga baba. Na-overwhelm na kasi ako, Lodi, kaya hindi ko na naiisip yung ano. Natutuwa ka mabuti. Pero talagang parang nabawi na yung pagod. Ang sarap kantahan ng congratulations. Oo. Congratulations! Para ako nawala na. Yung sakit ng balakang ko, nawawala ng bagya eh. Wala na. Lalo na pagka naririnig kong, lalo na nung mabasa kong ididikit na rin ako sa akin ni Faceless Raw TV yung mga alagad niya. Oo. Andyan na Nagdikit na sa akin si Skeptron, tsaka si Ayayay pa. Ano pa? Oo. May mga star na, Lodi, yung mga pangalan nila, Alam mo na, alam na. May mga star na yan, Boss Faceless Raw TV, anong oras yung yung LS mo para maisulat ko na rin dito? Yun, dami. Talagang may star na. Ano sabi? Magbasa ka, Lodi. Salamat talaga. Sobrang support. Kami nagpapasalamat sa inyo, Sir Skeptrons Vlogs. Yan sabi ni Skeptron Vlogs at Faceless Raw TV. Salamat ng marami, pre. Salamat talaga sa sobrang support mo. Lagi sa akin, yun. Ayayay Bisdak Vlog. Wahoo! Sabi naman ni Faceless Raw TV. Sabi na ulit ni Skeptron Vlogs. Cheriter, gusto, good yan. Congrats sa'yo. Huwag mo kalimutan lagi yung mga host na tumulong sa'yo. Yon. Mega shoutout po kay Skeptron Vlog. Yung pong guys, sa lahat na nandiyan dyan, huwag po natin kalimutan, Skeptron Vlog, LS time, 4 to 7 p.m. Pinas time. Araw-araw po yan. Pagkatapos ng LS ko, Lodi, babalikan ko naman sila. Faceless Raw TV, newbie lang po ako. Wow, newbie pa lang daw yan, si Faceless Raw TV. Ang dami ng galamay. Ang dami ng galamay. Tignan ko na si Faceless TV. I-drop nyo na lang dito, guys, yung nyo, yung kung kailangan yung Hintay ko baka may sulat na rin sa akin si Lolo pagkayari ng LS na to. Iba na yung pinuntahan ko. Kung maliit pa lang bahay ni Faceless TV. 6'5" to, natin to. Saan ko na-meet to? Si Faceless Raw TV, nakakalimbang ka sa akin, 49 videos. Ilan siya? Ilan ang niya, Lodi? Na-meet ko na pala Hindi ko na tignan mo, Lodi. Hindi ko na 6 siya. Kung siya to, hindi ko na maalala. Hindi ko na maalala kung saan ko siya na-meet. Yan, Yan, magbasa ka, Lodi. Newbie lang ako. Ayayay Bisdak Vlog, ayos na, pre, na sad nagpag-grad, yun. Wag na daw sad at nagpag-grad. Skeptron Vlogs, opo, pre, kapatid. Naanasad ta nagpag-grad, yun. Sabi, meron daw silang napag-graduate. Salamat daw, yun. Skeptron Vlog, opo, kapatid, salamat po ng marami po ng sobrang saya, sabi niya. Ayayay Bisdak Vlog, sabi niya, Skeptron Vlogs. 1 up na sad, pre. Yahoo! Ayun. 1,000 plus na, ibig niyang sabihin. Skeptron Vlog, sabi niya, yan sila lagi
tumutulong sa akin magpa-grad host sina Ayayay, Bisdak Vlog, Faceless Road TV. Nung isang araw, 70 pinag-grad namin ng 70 ang kulang. Wow! Grabe. Grabe, 70? Isipin mo yun. 70, tayo 30 lang hiningi natin. Overwhelming. Yung mga schedule nyo po, mga kapatid, para masulat po. Salamat po. Sige po, yun na lang pong total, dikit naman po kayo sa amin. Basta't may kalembang kayong maayos sa amin, ay makikita nyo na. Pero wag special nyo na lang po, isulat nyo, special. Ayayay Bisdak Vlog, Skeptron Vlog, Faceless Road TV. Dom Padilla Special Vlog. thanks po tayo sa kanila. And Dom Padilla Vlogs, yan po, mga nakaisang sakong kamote po yung mga yan. At higit pa. Si Ayayay Bistak Vlog po, ayan Ma'am Cheriter, si Ayayay Bistak Vlog, 11 a.m. Pinas Time, LS ko, sabi niya. Pakisulat, 11 a.m. Pinas Time. Ayayay Bistak. Yan, nandyan na. Nandyan na guys. Para mabasa ni Cheriter. Nakita mo na, Lodi? Yung sinend ko sa'yo? Oo. Oo. Idikitan mo din si yung mga mo. Faceless Road TV, ito nga siya. Oo, siya nga yan. Lodi, siya nga yan. Balik classmate natin, si Faceless. Nasaan na si Cheriter? Tignan ko nga kung nakailan na. Si Cheriter, nami-meet ko lang to, Lodi, kay ewan ko lang kung nagpupunta ka kay 20 na yung higit niya. Madonna. 20 na? 1K 20 na siya? 1K 20 na siya, Lodi? 1.2? Baka aabutan niya pa si Lodi? Baka aabutan niya pa si... 1K 20. Bale 50 yung pumasok. Grabe. Shit, 1K02, 1K02, grabe. Lodi, sana oil. Maraming salamat, mga boss. Maraming salamat. At aantayin namin kayo. Babalik po kayo sa amin. Pagka kami naman ni partner ko yung pangailangan. Bawing-bawi yung pagod natin, Lodi. Yo, saya talaga. Salamat, mga kapatid. Yeah, opo. Alam mo, si Cheriter, nakalundag na nalundag yan. Ma'am Cheriter, ganito. Send mo sa amin yung email address mo o kaya Facebook mo. Oo. Tapos gawa tayo ng video, Lodi. Gagawa tayo ng video, tapos isesend natin sa kanya para lalagay niya pag gagawa siya ng content niya. Lodi? Oo, sige. Lodi, oo. Ayayay Bisdak Vlog, J Tolits, may maitutulong pa ba kami? Pasi na Boss kami J. ni Pasi. Na kami ni Pasi na Vlog. Kami, Lodi, Pasi, nililit sa bahay namin. 542 pa lang ako. Si Lodi J. Sa na lang, kami naman siguro, pagka nagkaano na. Oo, kami naman yung susukli sa inyo kasi malaking bagay yung ginawa nyo, guys. Hindi namin makakalimutan yun. Isipin mo, 30. Itong video na to, Lodi, itong video na to, papanoorin ko lagi to. Baka bukas, pwede nyo kaming dalawin na mga boss. Bukas, pagkayari ng mga LS nyo. Si Lodi ako naman, grade 5 lang, grade 5. Baka kasi pagod na kayo ngayon. Oo, sige. Parang not ashamed. Hello, si Faceless. Tingnan mo, ang dami. Ayan yung mga nyo. Lodi, dinagdagan ka pa ng WH ni Faceless TV. Faceless Pro TV. Ayan yung mga ipinapasok niya. Yung ipinapasok niya na yan, si Olan Not Ashamed. Pagka in-stay niya, kahit stay niya lang yan, Lodi, ng 15 minutes dito sa atin, malaking bagay na yan. Tayo. Oo. Tipin mo, 29 yung mo, Lodi, 29, nilamangan mo pa ako, Lodi.
Pero guys, yung ano ko, Lodi, 554 na ako, partner, Lodi, 554. Yun, Kanina, no? 542 yata ako kanina, 542. Baba mo Nakalimutan. lang bahay sa GC. Aling bahay yung mga ano, Your Savior High Host, yan, oh, dami. Tamsak nyo po, itamsak nyo rin po, itamsak nyo rin. Lahat Okay ng na yan. pinasok nyo, itamsak Yan, nyo po, newcomer hair. Ba, oo, your Cheriter. survivor, newcomer hair, sabi niya, oh, tamsak, yun, salamat, salamat. Cheriter, Salamat sa tamsak. please, oh yun, may bago. Cheriter, please, paki-verify naman kung ilan yung exact kasi hindi namin Pwede nakikita po yung mga Lodi. Cherry Ramos, Ah, Requina, yan po ang Facebook account ko. Opo, Faceless para Raw TV, kaya pa bang idikit sa akin yan? Yung mga pinasok mo na yan? Faceless Raw okay. TV. Yan, kung 422 ako kaya. eh, 422. Para Pabinggit po. palapitin natin si Your co-host. Savior, pabinggit host. Anong pabinggit? Pamingwit, yung ano, yung Mangisda. paklaw. Mangisda. Oo, pwede. Patusok, Sino yun? patusok. Si Your Savior daw, si Your Savior, tingnan mo nga. Legit ba yan? Si Your Savior, baka kahiyan na. Sa'yo, your Savior. 1,035 po ang total po. Wow! Ang dami, 65. dagdag ng isda ko. 65 Lodi. 126 lang. Oh. Lodi, Eh, 65. bigyan mo nga ng jacket to si ano, si Your Savior. Sino ba to si Your Savior na to? Maliit pa. Sige, may jacket ka na. Oo. Isa-isa lang ha. Isa-isa lang guys. Isa-isa lang. Your Savior. Wala. Legit na host. Legit na legit daw siya. Okay. Welcome sa'yo. Mega shoutout. Salamat sa pagdating mo. Medyo na-late ka Tamsak ng naman konti. dyan, tamsak. Medyo Medyo napagod na-late yung... ka ng konti, pero sige. Sige. Pero Bigyan mo sige, yan. sa abot na makakaya namin. Sige, sa abot na makakaya namin, ibaba mo yung bahay mo. Tutusukin ko yan. Legit na legit. Ano yung profile, ma'am? Sa Your Savior, bibigyan kanila kahit tigda Cheriter, dalawa. ano yung... Ibig sabihin, hindi pa dumidikit si Lodi. Basahin mo to. At Cheriter, ano po yung profile, ma'am? Ibig sabihin, hindi pa dumidikit si Skeptron dyan? Kay Cheriter? No, yung FB. Yung FB. Yung sa FB, Okay. Ito, i-highlight ko siya. Para makita ni Lodi, Skeptrons. Sabi niya kanina, saan na ba yan? Sinabi niya yung pangalan eh. Kaya yung profile, baka madami siyang kapangalan. Yan Kita mo na, Lodi? Nasaan na si Capchat Dom? Baka nagpapahinga na yon. Nandyan lang yan, pa-BG-BG. Cherry Ramos Requina. Sulat ko, Cherry Ramos Requina. Requina. Ilocana din si Capchat Cheriter. Nakikita ko to kay Bungs Channel. Lagi kami nagpapasulat doon, Lodi. Ang hirap kaya doon. Magwe-wait ka doon, Lodi, ng 2 oras o 1 oras, depende sa karaming tao. Hindi ka pa nila babalikan. Ang sayang ang effort Like mo. badminton. Naka-badminton na na damit. Yan. No? Mga Lodi, yan po yung Facebook ko. J. Tolit Soto Ocampo. Baka naman. Sabi ni Skeptrons, Cheriter, okay, like badminton po ha, sabi niya. Okay, May dalawang bata. Pakisagot, Ma'am Cheriter, kung yon yung mo? Yun daw po yung mukha nyo sa FB nyo. Oo, para mai-add ka nila. Isa ka ding nakalist na sa kanilang mga book na napag-graduate. Ilalagay ka nila sa grupo. Oo. Pati kami Opo, may dalawang bata sa back profile. Ayun, yun. Yun nga daw po, yun, Boss Skeptron. Boss Skeptron, ako naman, yan yung yung pangalan ko sa FB. Paad naman ako. Ito mga Lodi, FB ko. Yan ang FB ko. Yan. Isa lang naman yan. Kasi ito lang din, sabi nga ng ibang napuntahan ko na Lodi. Hindi lang tayo dito sa YT magdikitan, dapat magdikitan din tayo sa ibang para sa ibang mas anggulo. connected para talaga.
tanga yan, oo, tangay sa lahat ng ano, ng gulo. Saan man mapunta? Oo. Okay, 7 million in the house, 37 tamsak, Lodi, 37. 38, Lodi, 38. Uy, 37 grabe. dito. Naka-stop ng Your Savior, si Your Savior, puntahan natin, si Your Savior. Puntahan na natin, guys. Oo, yan, yung nasa, ano, sa Sheraton. Skeptron, yung sa Sheraton, oo, yan yun. Dapat gagawa na tayo ng ano din natin, Lodi, no? Stay, ano na tayo, yung, kumbaga, yung fixed hour. Kahit Stay free na tayo, stay free. Oo. Oo, hindi, gagawa na rin tayo ng ano. Nandiyan na si Kabsat Dong. Katatapos lang Kabsat, nilapagan ko si Ma'am Cherry. 1-0, 1K, 37 siya. Relax na, madam. Yan. Hindi ka na nagsisi talaga. Oo nga, binerify niya kanina. Yan. Ayos, mga Lodi, mga ang dami natin, dami. Oh, dalawa pang nadagdag kasi sabi ni Cheriter kanina 1035. Ngayon 1 ano na 37, dalawa pa. Salamat sa iyo ng marami, Kabsat Dom. Ayun na. Special thanks to Kabsat Dom. Special thanks. Ayun pa yung time natin ngayon. Special thanks. Hindi naman si Buta to, di ba? Your Savior, dikit pa ako sa iyo. Pakibalikan mo na lang. Naririnig mo ba, Lodi, si Mrs.? Okay lang, okay lang. Okay lang, hindi naman may kausap. Balikan ko kayo sa dumikit. Okay, okay. Ayan, dinikitan na kita, Your Savior. Ay, may bago. Dikit na sa'yo, host. Mga ninjas ko, yun. Sipi mo, faceless. Uy, sa akin pa lang yan, Lodi, sa akin pa lang yan. Tignan natin. Aroy! Excited ako makakita. Aroy! Ano ba? 554 ako kanina. Tignan ko lang, guys. Salamat. Isa pa lang. 423. Lodi, 423 na ako. 564 na ako, Lodi. 564. Nakaka-overwhelm naman. 564. Sarap naman ito. Sarap naman ito. Parang maglilimang oras ka ngayon, Lodi, ah. Hanggang umaga na. Skip, tulog na ako mga Lods. Bukas na ulit na-add ko na kayo sa FB. Tulog na ako. Ask ko sa GC kung magdadagdag sila ng member. Ay, sige po. Sige. Skeptron Vlog. Mega. Okay. Mega shoutout sa'yo at maraming salamat. Naka-star na kayo dito. Si Faceless. Matagal ko nang dikit. Si Skeptrons. Ibe-verify ko nga. Good night sa'yo, Skeptrons. Lodi. Ang saya ng tao dito. Naka 67, Lodi, di ba? Pa-check nga, 67 ang nakuha niya. Na-review na lang yung ano na pwede na. Oo, hindi pa. 1.33, hindi pa. Didikitan kita pagkatapos ng ano, Lodi. Keep safe. God bless. Puntahan din natin si, Lodi J. Tolis susunod, si Kabsat Dong Padilla. Pagkatapos yung niyang kapatid niya, nag-LS din para madami tayong matulungan. Mag-invite din tayo doon ng mga madami din pupunta doon. Si Repair, maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Ang laking tulong sa akin, sabi niya, kay Dong Padilla Vlog, sabi si Repair. Tulog na ako mga Lord. Bukas ulit. Ako na may nag-add sa akin. Dito naman ako sa dati sa group na to. Sabi ni Kabsat Dong, i-apat na kay Missy. Sila yung tatanong kanina sa akin. Ganito ako. Nalaglagan ka. Okay. Para kami ka maghanap sa malay-malay kingdom. Sabi ni Sir Ayay Vlog, dito ulit, Trere, Pasi na kami, Lodi, Yahoo, yun. Pasi, ano yung Pasi, Sir Ayayay, ano yun, Sir Ayayay, Pasi? Ilocano ka din, Sir Ayayay? Ilocano din, Lodi, si Sir Ayayay? Ilocano din, oh yan, Pasi Ma'am Belinda. Pasi na kami, Lodi, baka ibig niya sabihin, batchi, alis na sila. Nagpapaalam na yata.
Okay, papaalam na. Sige. Dom Padilla, salamat po sa mga kapatid. Sobrang daming salamat, sabi ni Chere. Oo, Pasi hindi means na labas. Bisaya po ako. Hehehe. okay, sige, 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 sir. Bisaya. Sige. Okay. Makakaasa kayo, sir. Makakaasa kayo. Kung ano, kasi maagang-aga yun eh. Kung ano, baka pa-busy lang kami kung sakaling ano pa. Kasi yung maaga na masyado yung time nyo. Pero nakita ko kanina, kahit nasa work na lang ako, busy ko na lang yung phone ko. Total, matagal na malubat. Pero sana makaano ako sa inyo. Sir Ayayay, yung 7 a.m. nyo dito. Pag pang umaga ko sa work, pwede yan. Kahit pag hapon, agahan ko na lang gumising. Maraming salamat din sa inyo, bossing, sa pag-welcome Maraming sa salamat amin. din sa inyo po, Sing, sa pa-welcome Oo. nyo sa amin dito. Ay, welcome na welcome po kayo. Welcome na welcome kayo dito. Makakalimutan Balik dito. na ulit Oo. ako bukas. Sige, balik-balik lang, Yuen. Alam mo naman yan. Ganda pa ng Bossing. setup ni Lodi. Ganda ng setup ni Sir Ayayay. Nasilip ko kanina. Sumaglit ako Bukas, kanina. basta wala akong palengke bukas, na kay Ayayay ako bukas, saka kay Skeptron. Sure naman yung kay Skeptron, dinadaanan ko lagi yan eh. Hindi lang ako nag-i-stay na matagal. Walang problema po. Dahil Unahin natin ang mga trabaho natin. Si Lolo, okay, yan. Tama yan, Sir Ayayay. Salamat ng marami. Sabi ni Kabsat, Ma'am, at Nileb, reserve ko na lang sa'yo yung mga alagad ko. Malapit-lapit ka na rin. Susunod din natin si, Ma'am Belinda. bibitbitin natin sa susunod si Adnilip naman. Belinda. Oo, Ma'am Tagal Belinda. pa ako. Malapit na din tayo Tsaga-tsaga lang, Ma'am Belinda. Tsaga-tsaga lang. Alam mo naman yan. Ma'am Belinda, please, pakipalitan mo na lang yung mo. Pero hinihiling namin, lagyan mo na ng mukha yung Oo, kahit ilagay mo lang yung kahit yung anak mo, kung gusto mo, o yung asawa mo. O kahit place, kahit yung place sa kanila. Okay lang yun, boss. Unahin lagi yung mga trabaho bago ang white tea. Kasi kailangan yan sa buhay natin. Huwag iubos ang oras nyo sa amin. Tama. Pero maraming salamat, Boss Skeptron Vlog. Maraming salamat. Special thanks to Ayayay Bistak Vlog, tsaka kay Faceless Raw TV at kay Skeptron Vlogs. Guys, magpasalamat tayong lahat sa kanila. Napakalaking tulong. Lalo sa tulong din ni Doms Padilla Vlog. Suportahan po natin ng bawat isa. Yan. Oo. Wala si Madam Betchay. Cherryter, please, mag-play ka na lang ng mga nila. True Life Vlogs, parating na si Betchay. Antayin mo, andyan na. Oo. Bahala ka dyan, Lodi. Ako, okay pa. Hindi. Sabi na hanap nila si Betchay. Sabi ko, parating na yun. True Life Vlogs, mega shoutout sa'yo. Burst TV channel, nandyan pa din. Maraming salamat sa inyo, guys. Sabi niya. Maraming salamat sa inyo, guys, sa pagtambay nyo dito sa aking, pang-apat na LS. Nakaiwan kami ng bakas sa bahay nyo. Kayo na bahala magbalik, hehe. Okay, yan. Sabi ni Burst TV channel, yan. Ayos yan. Pero kung Nangyari na, Lodi. Okay, sige Lodi, nagbabasa lang ako dito. Kasi baka yan, si Kabsat Dom. Shout out True Life Vlogs. Shout out daw kay True Life Vlogs, sabi ni Kabsat Dom. Nakaiwan kami ng mga bakas sa bahay nyo. Kaya basa ko na yan. Walang problem. Nakaiwan kami ng mga bakas sa bahay nyo. Kayo na bahala magbalik, hehehe. Oo, sigurado yan, Birds TV. Pagbabalikan kanila. Sa 38 shout million. Shout out to True Life Vlogs yun. True Life Vlogs. Shout out daw sa'yo. Sabi ni Dom Padilla. Walang probs, boss. Anytime, nandito lang to support din. Sabi niya, thumbs up. Sabi ni Birds TV. Plans, vlogs, 3 a.m. na dito. Wala, dumating na bakas kahapon. Bawiin mo na lang muna yun binigay mo. True Life Vlogs, wala dumating na bakas kahapon, bawiin mo na lang muna yung binigay mo. Ayun.
Bakit hindi ba nakarating yung bakas ni True Life Vlogs? Clocklands Vlogs, 3 AM na dito sa Pinas time. Dito Pinas time. Sabi niya, nasa Pilipinas pala si Clocklands. Oo, Talaga? Okay. Pilipinas, Lodi. Aside kay Ayayay Bisdak, sino pa po may LS bukas po para maabangan namin host? Ayun pa rin sa atin na Boss Bert TV channel, yung regular nating slot. Oras. Oo, walang pasok bukas. Wala ba kayong pasok bukas? Wala. Si Kabsat Dom, hindi pa pwede. Baka after 3 days Dom pa. Padilla Vlog, shout out po sa'yo, sabi ni True Life Vlogs. Boss Bert, dating yung oras natin kanina. Tapos yung mga nabanggit kanina sa itaas, si Skeptron Vlogs, kung wala kang ginagawa, kung di ka busy, daanan natin. 4 to 7 p.m. Philippine time. Sidas time. Kay Ayayay, 11 a.m. Philippine time. Okay. 30 daw ang binayaran. Sabi mo na sa mama mo para na rin. Sabi ni Clocklands Vlog, host at co-host, sleep na muna ako. Hindi na, sleep. Matutulog ka lang para gumising mamaya. Hindi na, tuloy-tuloy na to. Joke lang. Okay, sige, salamat sa'yo. Salamat, Okay. Clocklands. Salamat sa inyo mga kapatid. Yan, abot talaga ang pasasalamat ni Cheriter. Sige po. Sabi ni Kabsat Dom, hindi ko nabasa. Kabsat Bert, punta ka Kabsat Bert, sa 2 a.m. Pinas time. Madaling araw. Antayin kita doon. Sino? All and not ashamed. Host. Dikit I know, na sa'yo. Yung main account na lang, hindi pa. My main Yun. is... dinikitan naman kita, faceless raw. Nakadikit ako sa'yo. 10 lang po lahat sa akin. Ayun. Ako nakalimbang ko Huwag yan. mo na pong lalangin yun. 10 po lahat. Nakalimbang. 10. Grabe, 10. Lodi, 10. Kay faceless time pa lang yun. Kay faceless raw TV. Ayan, pumasok. Lodi. Ako, Legit. 542 lang ako Legit. kanina, Lodi. 542. Ilan ba dumikit? 564. Okay. Minus 5. Mayroon ka ng 12. 22. 22 pala, 22. Bert, Kabsat. 8 a.m. pala, Kabsat. At 8 a.m. pala. 8 a.m. Mali ako. 8 a.m. Pinas time yan, 8 a.m. Pinas time. Naku, alas 3 din madaling araw yan. Sino yan, Lodi? Sinasabi ni Kabsat mag-LS? Si yata? Si Papadom siya tayan. Hindi pa daw, Legit sabi po niya. lahat mga ninjas co-host. Salamat. Boss Faceless, salamat. Grabe. Hindi ko malilimutan yung pagpunta nyo sa LS na to. Lodi. Buti na lang talaga. Hindi tayo nagkamali, Lodi. Na-overall Hindi tayo nagkamali. Isipin mo, ang plano ko kanina, Lodi, pauunahin kita. Pero sabi ko, sige, mauna na ako dahil para may energy pa tong si Lodi ko, yung partner ko, ako. Grabe. Matindi yung enerhiya mo, Lodi. Saka nalampasan mo ako, 39 ka na, 39 ka. Anong 39? Yung tamsak mo. 38 lang. 39 sa akin, Lodi. Okay, sige. Baka naman. Close na natin. Close na. 40 na nila yan. 3 hours na din ako. 40 pa nila yan. Mag-LS dyan. Baka si Kabsat Dom. Lilipat tayo. All not ashamed. Legit po ako. Okay, sige. Legit. Dikitan lang May dyan, guys. sa akin, James. Ayun. Balik ko muna ako. Patitay. Lodi, may sasabihin ako sa'yo. Ano? Isipin mo, Skeptron Vlogs. Sa FB, alam mo kung anong pangalan? James Madrigal. Sino yun? Si Skeptron Vlogs. James Madrigal pala siya. Binaliktad niya? Hindi. Hindi.
Di ba Skeptron niya nilagay niya? Unique name. Tapos, pero hindi nga yung ang pangalan niyan tunay pala, James Madrigal. Okay. Iba, parang malayo. Malayo ba? Sabi mo, malayo? Pero abay, kagandang pangalan, James. Oo. Madrigal pa, Madrigal. Madrigal. Matatak din Sino yan. kasi yung Kilala. Madrigal singer. Yung mga choir. Madrigal yung singer. Mga choir. yung artista na si Madrigal? Sino yung artistang Madrigal, Lodi? Meron ba? Okay po, Manong Dom. Sige. Meron. Sabi ni Kabsat Dom, dikitan mo na Kabsat Birds lapag ko hagdan niya, puntahan mo, agahan mo, kasi palista doon, okay? Yung mga ganyan, dapat agahan, guys. Kasi pag medyo late na kayo, kanino magpapalista, Papa Doms? si Jason ba yan? O Yeson, yung sinabi, Yeson. Kabsat Birds, punta ka na, Yeson, na Kabsat, sabi niya. Yeson. Lagay mo dito, antayin kita doon, sabi niya. Ni Olan Butial. I-add kita, Faceless Raw TV. Olan Butial. I-add kita. Si Michelle Madrigal yan, kapatid. Sabi niya, si Michelle Madrigal daw. Sino yun, Cheriter? Kapatid, sabi niya. Basahin mo, Lodi, Cheriter. Si Michelle Madrigal yan, kapatid, sabi niya. Not Shame of God Gospel. Ikaw ba to? Olan Butial. Add ko na siya. Sige, add ko na lang. Pasa mo na lang sa akin, Lodi, pagka hindi pa ako maka-open ngayon. Puntahan mo na siya, sabi ni Kabsat Dom. Berks TV, para makadami ka din doon. Sabihin mo na, Kuya Dom, siya ngayon, naka-LS? Sige lang. Para magparami tayo, guys. Tulungan tayo dito. Ganyan naman yung natin eh. Walang problema. Michelle Madrigal yan, kapatid. Hindi, yung nag-add sa akin ngayon, si Skeptron yun. Yung sinasabi niyang artista na Madrigal. Michelle Madrigal. Okay. Si Michelle Madrigal. Yung sinasabi niyang artista. Pero Lodi, Madrigal singer din, mga choir. Madami sila. Yung kumakanta sila sa mga grupo, simbahan. yung family choir. Nakataas ba na boses, yung mga alto, soprano. Yung choir talaga. Daw ba si Madam Cherry? Si Ma'am Cherry, Kapsat? Oo, parang Ilocano. Si Madam Cherry Ter. Nakikita ko yan kay Bisaya. Bisaya man ako, kapatid. Bisaya. Di ko kabalo mag-Bisaya eh. Wala naman silang ebidensya. Kaya nga. Sabi nila Bisaya ka? Lodi, sabi nila, Lodi, Bisaya ka? Wala naman silang ebidensya. Lodi, si Cherry nagpunta din kay Peng-Peng. Peng-Peng Lagutan. Di ba, Cherrytel? Siguro magkakasama sila doon ni Chona. Chona. Si Chona doon daw yun eh. Si Chona eh. Relax ka na, ma'am. Pahinga ka na. Ayan. Pahinga ka na, Ma'am Cherry. Salamat sa congratulations sa'yo. Congratulations. Cherrytel, sabihin Peng-Peng Lagutan, sabihin mo. Pinagraduate ako sa LS ni Kabsat Re channel. Naka 67 ako doon. Wow, nakaka-overwhelm naman yan. 67. Yan ang siguradong dikit na Yan ang siguradong hindi na mababawi yan. Pero Lodi, alam mo ba yung feeling, lalo ngayon, sinakabsat Dom din, yung feeling na Jason nakatulong ka sa tao. Di ba? Parang lumilipad ka. Parang sobrang gaan lang. Isipin mo yung kadami malaking tulong yan, Lodi.
Oo, mahirap yung 67 Lodi, ah. Sinabi mo pa. Oo, agahan mo mga 7:45. Abangan mo na siya para una tayo sa lista yon. Saan ba yung pupuntahan nyo, Kabsat Dom? Baka magising ako Si ng maaga. Jason N daw, Jason N Manong. Jason and Manong, di ko pa dikit mga yan. Yung mga Ilocano din eh. Relax ka na, Ano ma'am. yan Pahinga na, ka. Nood-nood Papa ka. Doms, ano yan, 7:45 ng umaga sa Middle East o sa ano, diyan sa Sa inyo Baka sa o sa Pilipinas. Pilipinas? Ah, sa Pilipinas. Naku po, 7:45 ng umaga tayo, di 2 AM nga dito sa atin. 6 million viewers in the house, guys. Ano? Pwede na tayong magpaalam. 8 a.m. Pinas time daw, sabi ni Kabsat Dom. Anong oras Ay, dito? tama. Alas Alas 2. 3. Alas 2 naman dito. Mm. Diba? Alas 2. Alas 3. Grabe, hindi ako matutulog. Hmm. Alas 10. Nagharap 11, na. 12, 1, 2, 3. May 5 oras kang itutulog. Ako? Oo, baka naman, Kabsat Dom. I-close na nating 42. 38, oh. Sana walang malaglag, no? Mm. Samahan ka namin din, Kabsat Dom. Aakyatin ka namin pag ready ka na. Ngayon, hindi pa pwede. Respect pa lang muna sa 8 a.m. Pinas time. Marami dyan, Kabsat, sabi niya. O Lodi, gawin ko ng 40 yan. Sige, Lodi, sige. Ayan, Maraming nag-40 na Lodi. Oo. Lodi, gawin ko Sana ng 40 hindi, yan. sana hindi tanggalin ni Lolo. Oh, 39, isa pa. Ito. Pero sa akin, Naka, 40 na. sabi niya, naka 20 si Malaki Banana kanina. Ah, okay. Doon sa Kanino doon kay ano? Kay kay Jason N? Jason and Manong. Isulat ko nga. Jason and Manong. Jason and Manong. Okay. Alora, guys, paalam na tayo. 6 million in the house. Kabsat Dom, naka 20 si Malaki Banana. Kabsat Dom, Padilla Vlogs, grazie. Grazie ng marami sa'yo, fratello. Grazie mille. Condoglianza tua famiglia. Sono vicino alla tua ferita. Gesso and lang Kabsat, walang Manong. Ah, Gesso. Gesso lang. Gesso na lang. Gesso. Okay, Gesso. Kabsat Dom, Jason salamat. N. Oo. Cheriter, nandyan pa. J. Tolets, nandyan pa. Jason N. Yan, Jason N. Jason N. Didikitan ko dyan. Hindi pa ako pwedeng magdikit ngayon, no? Pagkatapos ko mag-LS. LS. Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna Pwede ako mo na ng yung pwede mo na hanapin ng manual sa oras ng ano niya. yung Yung gusto mong tusukin. Hanapin mo na lang ng manual, tapos pagka nahanap mo na, oras niya na rin para tusukin. Okay. Kita tayo, Kabsat. Magkita daw kayo. Wala pala siyang pasok. Sige, Kabsat, sa linggo, kung makakasibat kami dyan sa linggo, pwede na yatang mag-out of prison na kami. Kasi nung Sabado, nag-outlet kami yan. Tinor ko si Lodi Tolits doon sa Pidensa Outlet. I-search mo yun, Lodi. Pidensa Outlet. Pidensa Outlet. Maganda yung pinuntahan ko nung Sabado. Salamat po, mga kapatid. 3R, J. Tolits, Dom Padilla Vlogs, Burst TV Channel, at sa nauna pang natulog kanina. Maraming salamat po sa inyo, mga kapatid. Bukas ulit po. God bless sa lahat. Yun. 67, Cheriter, ha? Sabihin mo kay Peng Peng. Naka 67 ako kay 3R Channel. Yun. Salamat kay Ayayay Bislak. Kay kay Faceless Pro TV, kay Skeptrons Vlogs. Yan ka magpasalamat. Kay Dom, kay Kuya Kabsat Dom Padilla Vlogs.
tignan mo yung YT mo, Kabsat, kung upload na. Yan, kung upload na, pwede na. Okay, yan. Pero mahihirapan yan siguro, Kabsat, kasi 3 hours na eh. Nandyan pa din si, si Ma'am Belinda, Adnileb, True Life, bakit dikit na pala ako sa'yo on Bochi ang pinanood ko, wala ka ba nakita bakas? Yun. Lodi, bababa na ako para ano. Oo, mamaya na ako. Maya-maya. Magda-down na din ako, Lodi. Sige, Salamat ha. i-flex mo na lang si Soy Maika. Okay, sige. 10 a.m. 10 a.m. Pinas time, guys. Maikas Vlog. Ilagay mo din dyan yung pangalan niya, Lodi. Kung Maikas Vlog. 10 a.m. Maikas Vlog. 10 a.m. 10 a.m. Pinas time. Wala dito ngayon. Nag-charge lang. Maikas Vlog. 10 a.m. Pinas time. Support tayo, Maikas Vlog, LS Maya, okay yan. Puntahan din mga baka last Jess yun. 30 minutes na pala. Mag-LS din, mag-LS. Basta makapasok din ako mamaya pagkatapos kumain, Kabsat Dom. Kita tayo bukas doon, Kabsat Birds. Okay, sige, Kabsat, kay Jason N. Pero, anong oras yun, Kabsat? Umaga naman. Baka hindi pa ako gising. Pero try ko, Kabsat, ha? Sana, kasi pag walang pasok, mga 9, 10 ako nagigising eh. Sige, connect tayo mamaya. Susunod na yan. Noen Manong, sabi ni, Kabsat Works TV, Dom Padilla Vlogs, 2 a.m. dito. 2 a.m. dito. Papahinga na ako, Kabsat Dom. Baka sa susunod na lang, naka 6 hours and a half na kami ni Lodi Toilet. Naka 3 hours kami doon. Yun, late na si mega shoutout sa'yo. Saibon Vlogs, hi host, newbie here. Mega shoutout sa'yo. So, na-late ka na sa susunod. Medyo agagahan mo. Hindi mo na napanood yung mga dito kung kanina. Dami natin. May pinagraduate tayo dito. 67 ang binigay nila Kabsat Dom. At yung mga 3 pang bigatin na dumating. Ilan ka na ba sa Ibon Vlog? Susunod ka na namin. 8 a.m. host. 4 a.m. dito sa UAE. Mukhang may 4 pa ako natulog bago gising. Hihi, ayon. Pwede. Ako kakain pa. Guys, shout out Ma'am Saibon, sabi ni Kabsat Dom Padilla. Salamat guys sa pagtambay. Salamat. Hindi ko makakalimutan to. May pinagraduate tayo, Kabsat Dom. Saibon Vlogs, Dom Padilla, di ka nag-live. Hindi po maka-live si Kabsat Dom. Ako na po sasagot kasi nawalan po sila ng mahal nila sa buhay. Yung kapatid po niya, nawala. Hi, dito ka ha, na mabalikan ako sa'yo, ha, sabi niya. Si Saibon Vlog, dapat sa susunod agahan mo para mapa-rotate ka namin. Salamat sa inyong lahat guys. Kay Kabsat Dom, salamat ng marami Kabsat sa pagtambay dito sa akin. Blessing din to sa atin. Pag-graduate natin ng host, pakilista muna siya, paangat natin bukas. Okay, sige, lista ko. Kasi super late ka na Saibon Vlogs, mega shoutout sa'yo. Bukas, isingit natin dyan. Unahin na. Saibon Vlogs. Puntahan natin bukas yan. Si Lodi J. Tolits naman. LS Maya, Maikas Vlog, Ma'am Saibon. Oo, mga 10 yan siguro. Sabi niya kanina, 10. Mag-LS na. Ako, di ko na kaya kasi tatambay na lang ako mamaya doon sa LS ni kasi pang 6 and a half na namin to ni Oo, sagad na natin, may 12 minutes pa guys, kaya nyo pa dyan. Sagad na natin si 3 and a half, may 12 minutes pa. Ano oras kayo bukas host? Hindi ko pa alam, wala po akong fixed na time. Pero sigurado yan si Lodi J. Tolits mag-LS bukas.
Sasagutin mo na, Lodi J. Tolich 23, sagutin mo na kung anong oras para alam namin. Pabagsak na link mo po. Sino ako? Si J. Tolich pala. Pabagsak link mo po. Yan. Pababa mo na, Lodi, yung mo. Pero tanggalin ko lang tong link ha, Saibon. Pero hindi daw pwede. Total, nabasa na niya. Narinig na niya ni Lodi. Pababa mo na lang yung hagdanan mo, Lodi. Yan, nandyan na. Thanks sa support, host, Dong Padilla. Yun. Thanks daw, Kabsat. Daming sinusuportahan talaga ni Kabsat. Pag nagbibigay talaga, ang gaan ng pakiramdam. Talagang, gaan ng pakiramdam talaga. Pag Yan, nandyan na. Saibon Vlogs. Puntahan mo na at baka hindi mo pa dikit yan para kalimbangin mo bukas at mag-ano na sa'yo. Magno-notify. 5 million in the house. Baka naman, Saibon Vlogs, i-close mo na yan. I-40 mo na yan. Bibigyan na kita ng jacket para sa susunod. May ka na. Hindi ka na lamigin. Yan, no problem, Ma'am Saibon. Sabi niya ni, Kabsat Dom. 10 minutes pa, guys. Kaya pa natin to. Masakit na yung ulo. Ito na yung pinakamahaba, 6.5 hours, Lodi J. Record na nakaupo dito sa harap ng 8 p.m. Pinas time. Tayo bukas, Lodi, sabi ni Lodi J. Yan, 8 p.m. Pinas time. Anong oras dito, Lodi? 8 p.m. 7 hours sa'yo, 6 sa akin. 8 p.m. mga 3, mga 2. 2 p.m. dito, okay? Sige yan. Walang pasok bukas. J. Tolich dan po. Pasukli na lang po. Ay, bibigyan ka po ng 3 niyan. Saibon Vlogs. 3 ang bibigay sa'yo. Kung maaga-aga ka bukas, palista ka. Mahabang oras din, kapatid yan. Opo mo dyan, sabi ni Cheriter. Oo. 3 oras, naka-3 oras kami kanina kay Lodi J. Tolich. Umakyat din ako doon. Complete din doon. 3 hours. Tapos dito, 3.5. Pero okay lang, worth it. Nawawala yung pagod kasi may napagraduate tayo dito. Buti nandito yung mga big boss natin. Kabsat Dom. Pati yung mga nagpuntahan dito na 3. Nandyan din. Buti nandyan si Lodi J. Tolich. Kung hindi, wala. Hindi ko na kaya. Kabsat, lapag mo hagdan ni ay Tibiyag. Puntahan natin si Ma'am Saibon doon para mabilis dumami kamote niya. Explain mo na rin ang rules niya. Okay, ganito. Saibon Vlogs, ganito yan. Hindi ka pa nakakapunta kay Ay Tibiyag. Ang rule ni Ay Tibiyag, puntahan mo doon, makipag-unahan ka. Bago ka pa lang may harang na yon, pero please lang kung kung pagpunta mo pa lang doon, wag mo nang i-skip yung harang para din naman sa kanya yun na Yung mga tao doon, Saibon Vlogs, mga 40, 48 kanina, 50, gumalaw ako. Pero pinakamababa doon, mga 20, mga 30, ganon. Unahan doon. Kumuha ka ng papel, ballpen, isulat mo, unahan mo sila, mag-iwan ka ng bakas, panoorin mo yung mag-comments ka na ayaw sa siyempre, basic na yan. Magdan ka lang doon. Tapos, balik ka doon, mo sila, tawag dito, shout out mo. Pagka hindi ka nila binalikan, tatanggalin mo na. Yun. Makakarami ka kasi bago ka pa lang doon. Talagang sabihin mo lang, sinabi namin ni Kabsat Dom, 3R, alam na niya. Kung makakasabayan ka namin doon, i-shout out ka namin. Kasi kilala na kami doon. Kabsat, lapag mo. Okay, lapag ko na. Sabi ni Lodi J. Tolich, Dom Padilla Vlogs, Kabsat, naalala mo ba si RJ Fitness TV? Graduate na unang LS niya, kaninang grade, dami na tao, 79 tambayers in 2 hours. Yun, 79. 2 p.m. Italia me, sabi niya. 2 p.m. Italia time. Yes, 2 p.m. Lodi. Ano mo lang ako.
i-PM mo lang. Dom Padilla, salamat. Okay, sabi niya, Saibon, yan, naglapag na. Salamat sa inyo. Sabi niya, puntahan mo lagi, ma'am, Saibon, para mabilis dumami, ma'am. Okay, dito, ito. Ilalapag ko si si Ayaay Tibiyag. Madaming nagpupunta dito, ma'am Saibon. Di ka magsisisi dito na puntahan siya. Laging nag-LS to, 6:30 PM to 10 AM. Pinas time ang kanyang ang kanyang oras sa sa pag-LS niya, everyday yan. Ano naman yung sinabi mo? Ayaay Tibiyag. Yun. Puntahan mo yan. Bahala ka nang magpakas dyan, yung pinakamaiksi niyang video para kalimbanin mo. Mag-aano sa'yo yan. Sige, Ma'am Saibon, sasamahan kita bukas. Yun. Kung nandyan si Kabsat Dom, mas maganda na naman. Isa-shoutout ka doon. Late ako. Mga amo ko kasi tawag ng tawag. Ayun lang. Kasi nasaan ka ba naka-base, Ma'am Saibon? Vlogs TV. Saibon. Nadikit na ako. Love. Yun, may puso. Chariter, Saibon Vlogs, tulungan dito, ma'am. Kaya lagi mo sila abangan kasi tumutulong talaga sila. Yun. Tulungan dito. Oh, hindi lang ako, hindi lang kami. Madami kami dito. Yan, mga naka-blue dyan. Diyan, Saibon. Kilala mo naman na din si Kabsat Dom. Hindi ka magsisisi talaga. Quiet ako, host. Okay. Quiet, hindi ko alam kung anong oras ka. Basta 6:30 ang time niya to 10 PM. 10 PM Pinas time. Bahala ka na diyan kung anong oras diyan sa sa inyo, yung sa Kuwait, hindi ko na alam kung anong oras diyan. 10:35 pala. 10:35 diyan sa inyo ngayon. 10:35. Gusto mo, Ma'am Saibon, pag sinabi na Saibon Dan na pabalik na lang, puntahan mo, madam, kasi pag tinatagal mo, babawiin din agad. Yun, tama yun, sabi ni Kabsat Dom. O kung kaya mong manguna ka na lang. Dapat dalawa yung gadget mo para hindi ka labas-masok. Dalawa yung gadget mo. Isusulat mo sila, magdadan ka doon, shoutout mo, magdadan. Tapos kung hindi ka din nila puntahan, tanggalin mo na kagad. Bigyan mo lang sila ng sabi niya. Oo, 10:35. Opo, 10:35 PM. Oo, kasi po yan 1 hour ahead kayo dito sa Italy. Oh, nawala na si Lodi J. Tolid. BG na lang yon. Kasi sabi din ng iba, painitin muna. Hindi ka maniniwala doon. Saibon Vlogs, hindi ka maniniwala kasi si Ayaay Tibiyag ang ina-advise niya kahit magkasalubungan kayo. Basta kinalembang mo, pinanood mo yung kanya, magbakas ka, tapos pinanood mo kahit 1 minute lang, magbakas ka na ayon sa napapanood mo, kahit magkasunod kayo, hindi ka maniniwala yung painitin, hindi ka maniniwala yun. Kasi sabi-sabi lang nila yun para makapag sila sa WH nila. Okay, now I know. Sige po, balikan ko muna sila. Kasi andito nalito ako. Hindi kasi yung advice niya. Kahit na daw nabubuntutan yung yung mga bakas, valid pa din yun. Ikaw na bahala mag-approve o sabi niya. Pero ako, dinedelete ko. Pero pag deletein mo daw, mababawasan daw yung WH at saka yung mo, tamsak mo. Yun ang hindi ko din alam. Pero sabi naman ni Kabsat Dom, delete mo para yung iba makapasok din, yung mga ibang buntot. Hindi ko lang alam din. Pero ako, dinedelete ko na lang. Ang iba kasi di magbakas dito makita. Yun nga ang problema Kaya dapat yung pag pumasok ka na doon, mag-effort ka na din. Total, nandun ka na mga 5 minutes lang o 5 minutes, 5 seconds lang yung yung idadagdag mo sa 1 minute. Di nandun ka na, sulit-sulitin mo na para pasok na pasok.
Tama si host, madam. Dalawa gagamitin mo, madam, Yung mga andun, halos lahat friend na ngayon. Pag bago sa'yo, lahat ang punta. Oo, yung first day ko doon, sa Ibon Vlogs, first day ko, 40 bananas. Mataginting na 40 bananas ang first day ko. Second day, mga 27, mga 30, ganon. Pero pagka sinipag ka, yung 40 na bananas, isang oras lang yon. Pero pag talagang masipag ka, dalawa gamit mo. Nandun ka yung 6:30 to 10 niya, ilang oras na 7, 8, 9, 10. Bale, 3.5 hours, baka maka 70 ka doon. May mga naka 70 nga doon, 80, yung mabilisan. Okay, andito lang ako, Lods, kumain. Okay, sige, enjoy your meal, Lodi. Ako mamaya din kakain na, liligo din. Magre-refresh din. 6 hours and a half na tayo dito nakaupo. Dapat kasi may bakas, no? Baka makita agad, mabalikan na sila. Oo, importante din yun, Ma'am Saibon, yung kalimbang. Kasi pag hindi mo kinalimbang, hindi makikita agad. Kaya pag kinalimbang mo na, yan, parang yan, yung mabilis na train. Pupunta na yan kagad, magre-report na doon sa may bahay, makikita na kagad, babalikan ka na. Kahit magkasalubong yan, walang painit, sabi niya. Tama yun, tama, ginagawa naman ng mga nandun, wala namang nalalaglag. Nasa na lang yun, nasa dumikit na lang sa'yo yun kung talagang tatanggalin ka. Kasi yung mga iba, ganun, tinatanggal na lang pagka, Ako, ganun ginagawa ko, Ma'am Saibon. Tignan mo yung mga sinusulat ko dito. Oh, yung mga hindi nagbabalik yan. May watch hour yan. Tignan mo. May mga watch hour, may mga subscriber. Bago ka pumasok, isulat mo yung subscriber mo. Yung mga green, yung mga hindi na nagbalik, greeninan ko na lang. Yan. Basta magsulat ka lang. Susulat mo. Ganun na ngayon. Kasi nag-effort ka tapos hindi babalik sa'yo, hindi maaari yun. Tanggalin mo na lang. Dapat kasi may bakas. Oo, yan, nabasa ko na. Guys, na tayo. 3 hours and 30 minutes. Salamat sa inyo. Yan. Si Lodi, si Kabsat. Hanggang sa kahuli-hulihan sa Ibon Vlogs. Cherry Pear, nandyan. Sino pa pasasalamatan ko dito? Yun, may pahabol pa si Kabsat. Hayaan mo sila unahan ka, ma'am. Sa Ibon, huwag kang umuna, madam. Concentrate ka lang sa dalawang gadget mo. Hayaan mo silang umuna at abangan mo lang yung magbakas. Pag walang bakas, huwag mong puntahan. Tama. Kasi naman, pag hindi na nagbakas yun, wala na. It means na hindi talaga nagpunta yun. Pero yung bakas, minsan dapat din i-verify mo din yung yung saging mo kung yung bakas ay nag-count din yung saging mo kasi minsan nag-iwan lang ng bakas, hindi naman nag-count yung saging. Kaya sabi nila dan, bakas lang naman ang iniwan. Kaya tignan mo din dalawa. Mas maganda dalawa namang gadget mo, i-control mo din sa YT Studio. Nandun mas mas updated na, mas maunang ma-update yung YT Studio. Pati sa comments. Yan, si Ma'am Belinda, pa-BG na lang dyan, Punta muna ako shop. Okay, sige Ma'am Belinda, patapos na ako. Salamat sa inyo guys. Sabi ni tama yon host. Ako din, nagsusulat din. Oo, tama. Ngayon na, mahirap nang mag-fish ngayon. Susulat na lang. Dapat, Yan, tatahol na yung aso. Lahat ng mga binakasan ko, nakasulat pag 1 to 2 days, walang bumalik sa akin. Matagal na yan. Kabsat Birds TV. 1 to 2 days, hindi na maariyan sa akin. 2 hours, 3 hours lang. Kung wala pa, cancel na yan. Antayin kita bukas doon, madam, okay? Sabi ni Kabsat Dom kay Saibon Vlogs. J. Tolitz, anong oras yan, Papa Doms? Oras yan, Lodi, ay 6:30 to 10 p.m. Pinas time. Sama nyo naman ako. Hindi mo pa alam yon? Hindi ko pa ba sinabi yon sa'yo? Yun, pupuntahan mo na yun, Ito, bababa ko ulit. Yan, dikitan mo na yan, Lodi.
Di ka chan. Pwede pala dito mag-type. Mapupunta din dito. Dito na lang ako sa ano. Okay. Guys, Burst TV, to din device ko, Lapi. Binigyan ko na sila chance, host. Mabait ako eh. Baka naman lang sila pero max 1 day siguro lang. Oo. Kasi alam mo na yung mga iba nga, Burst TV, Kabsat, 2 hours yung binibigay ko sa kanila. Ano na yon yung tawag dito, yung 2 hours. Malaki na yon kasi yung iba in 10 minutes pag wala pa, tanggal. Refresh mo lang lagi, madam. Oo, refresh mo lagi yung ano para ano, pasok, makikita mo, updated ka para ano, talagang nandun yung magre-refresh, yung gadget pupunta doon. Guys, marami-rami pa tayo pero kailangan nang magpaalam. Papahinga na si host, magcha-charge, magcha-change oil. Bukas ulit. Kabsat Dom, Berks TV, Lodi, Tolits 23, Saibon Vlogs, Dom Padilla Vlogs. Okay, sabihin mo lang Kabsat Dom kung kailan ka mag-ano, huwag kang umuna Kabsat Girls kapag mo lang channel mo doon. Hindi pwedeng maglapag doon kay Ayaay, hindi pwede. Hindi pwedeng maglapag, Kabsat, walang lapagan doon. Manual. Salamat host, bukas ulit po. Salamat. Okay. Puntahan natin si ano bukas. 2 PM Italy time. Si J2 ulit. Pupunta din ako doon. Aakyat ako naman ang co-host niya. Ako ang co-host niya. Guys, ako magsusulat naman bukas para sa paikutan program natin para tulong-tulong tayo dito. Yung channel name kang Kabsat, okay? Ano yun Kabsat daw? Hindi ko na mag-guess. Yung channel name. Oo, yung channel name lang ang i-copy mo. Manual yun. Yun yung i-copy mo. Hindi ka pwedeng magbaba ng link. Wala kang jacket doon. Kahit may jacket ka, be aware ka kasi daming nagko-control doon. Berks TV channel. Sige po Manong, maraming salamat sa mga advices. Nagtatanong din muna ako ng rules para maayos. Salamat po. Maliit pa nga bahay ko. Kakaano ko lang pero madami na akong mga idea na naririnig sa mga iba-ibang mga nag-LS. Pinagdudugtong-dugtong ko na lang at tapos based on experience lang, totoo naman yung mga sinasabi ni Ayaay. Di kasi ako makasulat kasi yun lang problema mo. Kasi pag nasa work ka, busy, yun ang problema mo. Dapat kahit mag-focus ka isang oras, makakarami ka doon. Isulat mo sila, unahan mo sila, yun. Didikit yan. Pero pag pasilip-silip ka, baka sabihin mo naman doon ay, sige, babalikan ko kayo. Syempre, ang daming tao doon. Yung matatabunan, uunahin nila yung mga dan, yun, arat na, on the way, yung mga gano'n. Di kasi ako yon nawala kasi kapatid ko, madam, yun. Sinasabi ko pa kay kanina, Ma'am Saibon Vlogs, hindi pa pwedeng mag-LS si Kabsat Dom Padilla kasi nawala yung kapatid niya. Buntis pa, 35 years old lang. I-explain ko na lang saglit para alam mo, Ma'am Saibon Vlogs. Baka hindi mo na pakinggan kanina, kaya condolence tayo kay Kabsat Dom Padilla Vlog. Salamat dito host, may 5 akong bumalik na nagbigay ng saging. Maraming salamat sa support. Oo, maraming salamat sa iyo, Berks TV. Hindi ako magpapasalamat sa inyo. Ako magpapasalamat. At dito pa kayo nakatambay kanina pa. Babawi ako pag magbabakasyon ng amo ko. Oo. Miss Madam Saibon Vlogs. Dapat nakapokus ka talaga kasi pag hindi ka nakapokus doon, pasilip-silip ka lang, wala ka din. Dapat na nakaano ka din doon, nakapokus ka talaga, 2 device mo. Kahit 30 minutes mo lang diyan siguro, marami ka din makukuha. Kung magaling ka, maka 10 ka o 15.
Guys, paalam na. Paalam na si Lodi. Kabsat, tanggalin ko na tong banner dito. Kusa na lang magtatanggal yan. Naririnig nyo pa ako, guys? Tatanggalin ko lang tong nawala yung screen ko kanina. Baka masayang naman. Salamat, host, sabi ni Cheriter. Okay, Cheriter. Enjoy lang. Huwag ka munang didikit, ha. Kalma-kalma ka lang. Huwag ka munang mag-open ng mas maganda pa. Salamat, host, sabi ni Saibon. Babawi ako ng mga amo ko, okay? Salamat. J Toilet 23, guys, bukas puntahan natin. Tatanggalin ko lang tong naka-highlight to, baka hindi pwede yan. Okay. Bye-bye na, guys. Bye-bye. Good night. Buonanotte. Condolence ulit Kabsat Kabsat Dom Padilla Vlogs. Bye-bye. Sign up.